Good morning, everyone. Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome to another session of the Mandaluyong webinar series brought to you by the Division of Mandaluyong City. So today, we will have a 2-hour session on the development and utilization of interactive eBook. And we are very glad to have two speakers for today. The first one is the Education Program Supervisor of the Division of Mandaluyong City, Dr. Ruby Baniqued. And another one is a National Core OER leader, which is a former Mandaluyong teacher, Mr. Salvador E. Manansala. Good morning. Good morning. Good morning, Ma'am Ruby. Good morning, Sir JD, and good morning sa lahat po ng viewers natin. All right. So I would, without further ado, I would like to introduce Ma'am Ruby, and in a while she will start her presentation. All right, you may now start your presentation, Ma'am Ruby. You may Okay. share your screen. Hello, guys. Good morning po. Welcome to our webinar on the development of interactive ebook. Before the hands-on activities with SirPods, let me discuss first some guidelines on format, page design, and specifications so that your materials shall conform to the standards. These are the things that you have to consider before developing a learning resource in order to pass the evaluation or quality assurance, including intellectual property rights and social content guidelines. Okay. Let me share to you the presentation on the standards on developing LRs. So we're going to remember the following standards before developing our learning materials. Okay? Wait lang po. Okay, opening pa lang po yung PowerPoint ko. Wait lang. Okay, so while opening the PowerPoint presentation, so these are the things that you have to consider in developing our LRs. So first, ayun.
Ayan na. Okay, while waiting for the PowerPoint, let me discuss to you the following guidelines. Ayan. So first, we have to consider the compliance of learning competencies and accuracy of content. Ayan. Okay, to ensure the utilization of the teacher-developed LRs, it should be aligned with the K-12 curriculum. Okay, nowadays, since nasa new normal scenario po tayo, we will align our learning resource in response to essential competencies set by the Bureau of Curriculum and Delivery in order to adapt to the new normal scenario. Next is on freshness of information. Kapag gagawa po tayo ng learning resource, kailangan po natin ng up-to-date or updated information and dapat walang obsolete information. Dapat yung recent and accurate ang ating ilalagay sa ating materials. Next is on format and illustration. Sa ating format and presentation and organization, dapat nating i-consider yung size of the letters, yung length of sentences, para ma-reach natin yung ating target learner so that it will become appropriate para sa ating mga learners. Siyempre sa format, kapag maliliit yung mga bata, i-consider natin mas malalaki ang ating font size. In terms of presentation and organization, kailangan ang LRs natin or learning materials natin engaging and interesting. In terms of language, ayan. The manuscript to be used for the K-3 learning areas, lahat po ng learning areas, ang manuscript na ginagamit natin sa language ay mother tongue, except lang po sa English and Filipino subject. Para po sa grades 4 to 12, ang Filipino, ESP, syempre sa Filipino natin yon isusulat. English, Science, Math, English, MAPE, EPP, TLE, para sa grades 4 to 5, Filipino. Para naman sa grades 6 to 12, English po ang language na gagamitin natin. For araling panlipunan, para sa grades 4 to 10, Filipino naman po. Okay, in terms of social content, okay, we should avoid bias and stereotypes. In terms of illustrations, dapat ipakita natin yung mga images and photographs of Philippine communities. Mga objects, animals, and people, dapat based on schema ng bata. We have to show Filipino games then, mga dances, dress, food, festivals, celebrations, and customs. Let us promote the need for the high ethical standards in terms of social content. In terms of IPR or copyright concerns, we have to be careful in harvesting, copying,
ng mga materials owned by certain individuals para hindi po tayo makasuhan. Let's attribute the authors. Let's cite references. Later on, tuturuan tayo ni Sir Buds kung paano mag-harvest ng images na pwedeng i-copy at magamit. Okay. Ito po, I'll be sharing to you itong ADM or Alternative Delivery Mode Learning Resources Standards shared by Dr. Bessie Agamata, Chief BLR Production Division. Okay. Kung napag-isipan po natin na gagawa tayo ng module, ADM module, meron po tayong pages. Teka lang po, nahanap ko yung sa presentation. Okay, this is the sample front outside cover of an ADM module. Okay, narito po on the upper right side, ito po yung grade level identifier. Yung kulay orange po yan, since science ang ating resource title. And then on the left upper side, ito po yung ating violator. Ito yung not for sale na nakalagay dyan. And then resource title, yung Science, Quarter 1, Module 1, Nature of Biology. Ito po, ang tawag natin dyan ay resource title. And then this is the cover art, yung ating illustrations dyan. And then the ADM logo and the DepEd identifier. Okay, for the background and color codes or the grade level identifier, narito po yung mga color codes. Okay. For English, light blue. For Filipino, dark blue. For Science, orange. Mathematics, green. Araling Panlipunan, red. Edukasyon sa Pagpapakatao, brown. Music and Arts and PE Health, Canary yellow, Mother Tongue Base white, EPP TLE violet, Kindergarten pink, and Senior High School black. Yung background color ng ating ADM module shall be white. Yung color lang ng grade level identifier shall vary according to learning area. Kung mapapansin nyo, yung mga color identifier ay kapareho ng mga kulay ng ating mga textbooks. Okay, ito naman ang sample copyright page of an ADM module. So after ng cover page, meron pa tayong copyright page. Ayan. Wherein, naka-indicate dyan yung resource title, copyright year, copyright notice, name of copyright holder, development team, and printer's company name, address, and details. Dito po sa development team, at the school level, pwede po kayong mag-organize ng inyong
ADM development team composed of merong writers, illustrators, proofreaders, grammar evaluator or content evaluator, at yung inyong content editor. Okay. Meron din po tayong tinatawag na introductory message. Ayan. Dito natin ilalagay yung notes natin for the facilitator and for the learners. Okay. For the inside pages of our learning module, for grades 1 to 3, ito po yung elements and kung ano yung mga parts ng module in English and in Filipino. Okay, so what I need to know, what I know, what's in, what's new, what is it, what's more, what I have learned, what I can do, assessment, and additional activities. Okay, so nandyan din po yung label niya in the Filipino language. For grades 4 to 12, pareho lang ng parts. Only merong icons, specific icons from grade 4 to grade 12. Makikita nyo may icon for what I need to know or alamin. This is the introduction or the learning objectives. And for the pre-test, ito yung what I know, subukin. Okay. So for key stage 1, 5 items, then 2, naka-indicate dyan, 10 items, and then for stage 3, 15, and stage 4, 15 items. So ito po, nandyan din po yung icon na ginagamit for subukin. Okay, for review, ito yung what's in. In Filipino, balikan. It connects the current lesson with the previous lesson. Ito po yung icon na ginagamit. Nandyan po on your screen. Okay, then activity 1. Ito yung what's new. In Filipino, tuklasin. Wherein, if you introduce the new lesson through a story, an activity, a poem, a song, or situation, or activity. And you can see also in your screen yung icon na ginagamit for that. For discussion of activity 1, what is it? Ang tawag natin sa part na yan. And then, in Filipino, suriin. Okay, so dito nyo ilalagay yung mga questions that will help the learner discover and understand the concept. Okay, and then ito yung icon. And for enrichment activities, ito yung what's more or pagyamanin. These are the guided controlled practice and guided control assessment, independent practice, and independent assessment. At narito naman din ang icon na ilalagay. Okay. Para sa notes to the teacher, you can include them in any part of the lesson to give additional instructions to the teachers and facilitators. For generalization, anong part yon? What I have learned. Or in Filipino, isa-isip. Pwedeng a question, fill in the blank, or fill in the sentence, paragraph, to process what the learner learned from the lesson. Nandiyan naman po yung icon. And for application, what I can do. In Filipino, isagawa. An activity that shall transfer the skills, knowledge gained, or learned into real-life concerns or situations. Ayan, nasa screen din yung icon. For post-assessment, yan yung assessment sa parts ng module natin. And then sa Filipino, tayahin or tayahin. So, for key stage 1, 5 items. Key stage 2, 10 items. Key stage 3, 15 items. And key stage 4, 15 items.
ito po yung icon, yung may kamay na may nakahawak na pencil or pen. For additional activities, ang part niyan tawag din additional activities. In Filipino, karagdagang gawin. This is an activity in any form that can increase the strength of the response and tends to induce repetitions of actions or learning. Ito yung mga karagdagan o enrichment pa. At yan ay may icon din na nakalagay. Okay. So for page setup naman tayo. For kindergarten to grade 12, ang paper size po natin ay A4. Yan po ang suggested paper size. For the orientation, ang kinder po ay landscape. For grades 1 to grade 12, portrait naman po. Ang margin natin, pareho lang from kinder to grade 12, 1 inch sa lahat ng sides. And for format, mirror ang margins natin. For the ideal number of pages sa kindergarten, 4 pages. Grades 1 and 2, 4 pages. Grades 3 to 6, 8 pages. And for grades 7 to 12, 16 pages. In terms of typography, for kinder to grade 3, ang recommended font style ay alphabeto or century Gothic, except lamang po sa question mark na symbol. Arial po ang pwede natin gamitin sa question mark na symbol. For grades 4 to grade 12, Arial times New Roman, Bookman, Old Style, ang recommended font style. For font size, naka-indicate naman dyan sa screen, so hindi ko na isa-isahin. And then, for art to text ratio, nandyan din po, mas malaki ang art or ito yung illustrations or images na ilalagay natin sa ating materials. Mas malaki ang art to text ratio ng kinder to grade 1. For other specifications, ang body text natin ay from K to 3 shall be flash left and rugged right. Para naman po sa grades 4 to 12, justified po siya. Walang page number for title page and copyright page. Okay, yung page numbers, it is set at the centered at the bottom of the page. Ayan. Nakikita niyo po sa screen. Okay, so these are the things that you should remember to be mindful of. Okay. Pages should not have bad breaks which affect readability. Okay, meron tayong tinatawag na widow. It is a short line or anything less than a full line at the bottom of the page. Ayan. So, nabitin dun sa sentence na yon. So, we should avoid that. Next, pages shouldn't end with a hyphenated word o yung naghahati tayo ng words, lalo na kapag naka-justified siya, maraming naka-hyphen. So, we have to avoid that. At least, maximum lang of 3 consecutive hyphenated words are allowed in a paragraph. Ito naman po yung orphan, ang tawag dito. Is a stop of a line at the top of the new page. Right? Okay, so we have to avoid that. For paragraph endings, there shouldn't be just one word or half a word on the last line of a paragraph. Siyempre. And then for, ayan, nasabi ko na yung kanina about page numbers. Okay, let's talk about illustrations naman. So, illustrations shall face toward the page gutter. Baka yung illustrations natin, kung saan nakaharap, dapat nakaharap siya sa gutter ng page natin.
Illustrations shall not be divided into 2 pages or placed between the gutter of the learning resource. Ayan yung illustrations. Hindi pwedeng makat or makati po. Illustrations shall use line art in a single color, preferably black, and there shall be no shading effect other than hatching, cross-hatching, and staple shading. Ayan po yan. Okay, cropping in the joints like neck, shoulder, knee, and elbow shall be avoided. Illustrations and visuals shall be original. Okay. Kung maaari po, original ang gamitin nating illustrations. Pero kung hindi tayo marunong mag-illustrate, pwede naman po mag-harvest, pero let's see to it na it can copied or merong permission sa owner ng images. Flatbed scanner shall be used for manually drawn illustration. Manually drawn illustration shall be scanned in 300 to 600 dpi in actual size to capture all the details of the illustration and to produce quality scan. Okay, for answer key reference and back outside cover ng ating learning module, yung answer key natin, wag nating kakalimutang ilagay. And it is written upside down in the material. Of course, we have to include our references. Include all the third-party materials or sources in developing the material. It follows also the Chicago Manual style of 17th edition. Ito yung sample back outside cover of an ADM module, wherein feedback note is indicated. For kindergarten, ito po yung parts. Alamin, subukin, tuklasin, suriin, pagyamanin, isaisip at isagawa. Pero sa kinder, mas nire-recommend ang paggawa ng activity sheets. Hindi po module type kasi mahihirapan ang mga bata pag module ang orientation nito. So activity sheets for kindergarten. Okay. So, yan lamang po about technical specifications and guidelines, standards in developing LRs. Yan po yung dapat nating i-consider bago po tayo gumawa ng ating mga materials. Okay. So, okay na po. This time, I'll be turning back to you to Sir JD. Alright, so maraming salamat po, Ma'am Ruby, for that presentation. And we would accommodate some questions from our audience right now. So sa mga teachers po na nanonood ng ating pong session for today, we have a lot of teachers. We have currently 189 viewers right now inside and outside of the division of Mandaluyong City. So kung may questions po kayo, kindly comment in the comment section down below and we would answer that question right away. Habang naghihintay tayo ng question, we would like to acknowledge some of our officials who's gracing our event today. So we have the CID Chief, Dr. Alin G. Mendoza, saying good morning to everyone. We also have Mr. Werlito Batinga, our Education Program Supervisor for Filipino. He said good morning or magandang umaga sa inyong lahat. Okay, so again, if you have any questions, kindly comment down below and then we will just read it here. And I'll ask Ma'am Ruby to answer the question. Maraming nag-thank you and nagko-congratulate sa iyo, Ma'am Ruby. Thank you.
Sana makatulong. May question tayo from Mr. Abe Dalit from Ilaya Barangka Integrated School. How can we gather resources without the danger of being sued for copyright infringement? Okay. Later on, si Sir Buds, meron siyang ituturo about harvesting materials or harvesting images from the internet na free for copyright infringement. So, kailangan lang din nating i-acknowledge kasi yung mga owners or ng developers, ng original developers ng ating resources para hindi tayo ma-infringe on IPR. All right, we have another question from Miss Dorothy Grace Reyes from Abyss. Where can we access or download the module icons that you have shared, Ma'am Ruby? Okay, so later on, we will be sharing to you the template. Ilalagay na lang po natin dyan later on sa link. All right, so I think what I'm going to do, Ma'am Ruby, is to ask for your slide deck and upload Yes it in po. our website, the learn.depedmandaluyong.org website, so that people can access it after this session. Yes, sir. Okay po. I'll be sharing that. All right, thank you po, Ma'am Ruby. Thank you. So probably one more question before we proceed with the session of BADS. So we'll accommodate one more question para makatatlong question tayo with Dr. Ruby Baniken. Siguro ako na lang magtanong, Ma'am Ruby. Ang Sige question ko is, for example, may teacher sa Division of Mandaluyong City na gustong mag-develop ng ADM material. Yes. What can they do? Ano yung first step? Sino yung unang lalapitan? Lalapitan ba nila yung kanilang respective education program supervisor, or they can go ahead and approach you? Yung principal ba nila yung lalapitan nila? Sino ang unang lalapitan nila? At ano yung una nilang kailangan gawin? Okay, that's a very good question, Sir JD. Tama. Since ngayon na nasa new normal situation tayo at wala naman po tayong masyadong ginagawa, siguro ito yung better na time na mag-develop tayo ng sariling atin na materials. So kapag nag-decide kayo na gagawa kayo ng ADM module following the standards and guidelines, pwede rin naman kasi on your own tapos i-approach ako or yung mga LRs, yung mga supervisors ng learning area kung interested po kayong mag-share. Di ba? Sharing is caring. Kaya mas maganda nga po kung may mai-share tayo para sa lahat ng mga teachers may mai-share tayo sa kanila. And mas maganda rin kung magsisimula siya sa school level. Sa school level, pwede rin mag-organize sila ng ADM development team, wherein they can also have writers, proofreaders, content editors, language editors, and quality assurers para talagang nagko-conform sa standards yung ginagawa nilang materials. Ayun. Okay, so again, just to concretize the answer, no, ma'am, ang first thing po nilang dapat gawin kapag nag-create sila ng material ay, kunyari created na yung material, pwede nilang ipasa sa school level team nila. Pero during this time na we are in a crisis and hindi naman magkakasama yung mga teachers, just go directly to their EPS, tama po ba? Yes, tama. Oh yes, the learning area supervisors. Alright. Para at least maipakita rin nila yung na may ginawa pala sila. Okay. Diba? Para ma-acknowledge din na malaman din ng supervisors in charge na nag-develop naman pala sila. Okay. So, pahapon lang na question, dalawang question from Ma'am Rachel Margalio from Mandaluyong High School ata si Ma'am.
Pwede po ba kami makakuha ng presentation ni Ma'am Ruby para guided po kami? Thank you. So I'm gonna answer this in behalf of you, Ma'am Ruby. So yes po, the presentation of Ma'am Ruby will be available in the learn.depedmandaluyong.org. Learn.depedmandaluyong.org at daan po mada-download yung slides. Okay? Ayan, so tinype ko po at finish ko sa screen. You just type it in the browser, learn.depedmandaluyong.org. Actually, dyan nyo din po mapapanood ulit. For example, if you want to rewatch this session, so type nyo lang po yan sa browser and click the poster of Ma'am Ruby and Sir Bads para mapanood nyo ulit yung session. Okay, another question, Ma'am Ruby, from Charles Emmanuel Isidro. If we make our module, does it need to be copyrighted? If you wish to publish, dapat i-consider natin yung copyright. Pero siguro pag sa classroom mo lang or sa klase mo lang gagamitin na hindi mo naman ipapublish, siguro pwede kang kumuha ng mga resources mo from the internet. But I think the question of Sir Charles is, kunyari tapos na sila ng module nila, pwede ba nilang ipa-copyright yun? Pwede. Pwede. Ang ginagawa ng iba, pupunta sila sa National Library. Yes. Tapos, nire-register nila yon. Ang alam ko ganun. Even our thesis or yung mga dissertations, pwede nating ipa-copyright yon by registering sa National Library. Alright. Okay. So I think nasagot na natin the majority of the questions, and if our participants have further questions, pwede naman nilang i-comment dyan sa comment sections down below, and then we will try to answer that question later on. Alright, but right now, in behalf of the Mandaluyong community of educators, Ma'am Ruby, thank you so much for sharing your ideas on learning resources this morning. Okay? Thank you. So, any message for everyone? Ayan. So, since nasa new normal scenario tayo at syempre, bago or may mga competencies na bago na nabawasan sa ating mga competencies sa DIBAW, siguro kapag naibigay na sa atin ng mga EPS or ng BLD yung copy natin for the new competencies, sana yun ang ating i-consider para at least yung mga essential competencies ang magawa na natin ng materials. At ini-encourage po ang lahat na mag-share, gumawa ng sariling module nila or even activity sheets or slide deck na pwedeng maitulong para sa ating mga bata. Alright, so again, maraming salamat po, Ma'am Ruby. At now, ipapasok ko na po ang next speaker po natin. So ang next speaker po natin ay isang guro mula sa Mandaluyong City. Siya po ay nagturo sa Amado T. Reyes Elementary School. At ngayon ay nasa central office po siya para tumulong sa pagpapaunlad ng skills ng ating mga teachers pagdating sa educational technology at open educational resources. Ladies and gentlemen, let's all welcome Mr. Salvador Bads Manansala. Hi, Sir Bads. Hi, sir. Hello po. Hello. Alright, so bago ko i-focus ang screen sa'yo, papasalamat ulit ako kay Ma'am Ruby, and see you later, Ma'am Ruby. Okay, thank you very much. Alright. So, magandang umaga ulit sa'yo, Sir Bads. Good morning, Sir JD. Alright. So, can you say hi muna sa ating 221 viewers right now? Hello po sa ating mga viewers. Sana po mag-enjoy po kayo sa session po natin. More on hands-on po tayo today. Okay. So, magpapaalam muna ako, and so ang gagawin natin, magsi-session ka, and then if there's a question during the hands-on, I'll just inform you. Kaya na lang. Yes, sir. Alright.
So I'm gonna share your screen. And I'm gonna stop my cam. Okay po, so today I'll be discussing to you the development of interactive ebook using a particular application which is a CoToby Author. So now, since yung iba sa atin hindi pa siya nakakapag-download ng CoToby Author, I'll give you the link. It's https://www.cotoby.com/en/products/author. So ayan lang po yung pupuntahan po natin, and then makakapag-download na po tayo ng ating pong CoToby Author. Again, yan po yung kailangan po nating puntahan na link para makapag-download po tayo ng atin pong CoToby Author. So I think I'll give you 3 minutes po para i-complete po natin yung ating downloading. And kung nakapag-download na po tayo, mag-comment lang po tayo na done para po na-notify po ako at nalalaman po natin na okay na po tayo sa ating mga applications po. Okay. Okay, I think majority ay tapos na po. Ayan. So let's now proceed with our discussion. So what is CoToby Author? CoToby Author is a comprehensive ebook creator and EPUB editor suitable for education, training, and publishing. CoToby Author is a premium tool that teachers and curriculum designers can use to create interactive ebooks for their schools and classrooms. So with the use of CoToby Author, we can create an ebook using our worksheets and our ADM materials na gagawin po natin. Kanina po at the start of our webinar session, diniscuss po sa atin ni Ma'am Ruby yun pong mga guidelines and specifications po sa paggawa po ng ADM. So recently lang po, nagkaroon po ng mga trainings for our ITOs and EPS regarding the CoToby Author kasi the trend now is the new normal. We are trying to add flavors on how we deliver our instruction. At isa po sa mga yon ay pag-convert po ng ating mga PDF and Word file into an ebook material. So now, let's have an overview about this CoToby Author. Device support, and that's just the tip of the iceberg. Your content deserves better. CoToby is the ultimate digital publishing platform for education, training, and publishing. CoToby gives you the keys to create rich interactive content that runs in different formats or even your very own branded app. Now everyone can access your content. The best part? You decide who can access your content and for how long. You're not in the dark. You're instantly notified of all activity related to your content, in addition to daily insights and analytics. Influence to make a change to your content? No problem. Your users are instantly notified. Create a free CoToby account today. Okay, that's the functions and features of CoToby. Now I'll be discussing to you an overview about CoToby Author. First, the branding. Stylize your ebook app with your brand, theme, and logo. So since we are creating our ebook, we need to follow the norms and the standards set by DepEd. And most of the time, we need to put some personal touch dun sa book natin. Tinuro naman po sa atin yon na sa paggawa po ng mga modules, ng mga books, ng mga worksheets po natin, kailangan nating i-consider yung pong combinations, yung font size, yung mga pictures na ilalagay po natin. Another one is interactive content. Engage your readers with interactive content such as video,
audio, image click animation, self-assessment questions, book widgets, and more. So now, since we are using a free CoToby Author, medyo may limitations po siya. Ang i-discuss po natin today is how we're going to insert link, pop-up messages. For example, kinlik natin yung isang word and then magkakaroon ng pop-up. Pop-up can be in a form of text and it can be in a form of image. And we can also link a particular word to a particular website. And then we can insert audio and video file sa atin pong mga materials. Another one is export to any format. So export to more than 12 different ebook formats including mobile apps. So for this particular webinar session, ang gagawin lang po natin is EPUB lang po ang gagamitin nating export format because yung EPUB po, siya lang po yung kayang i-open ni CoToby Reader. So wag po tayong malito, we will be using two applications for this webinar. At this point, we will be using CoToby Author and later on, we will be using CoToby Reader. What's the difference between the two? Si CoToby Author po, ito po yung gagamitin nating application para po makapag-create po tayo ng ebook. Si CoToby Reader po, ito naman po yung gagamitin nating application para po ma-read po niya yung ginawa po nating ebook. Next is customize functionality, provide a unique experience through tools and reading options of your choice. And lastly, LMS integration. Use SCORM, LTI, or PINCAN to integrate with your organization's LMS. So meron tayong yung ibang school, gumagamit sila ng Google Classroom. Pwede natin i-integrate, pwede natin ilagay yung file sa Google Classroom. And then, paparating na po, the DepEd LMS. Hintayin na lang po natin. We will be having our LMS. We started with the DepEd Commons and then the end of it is the LMS po. Now, import from external sources, import from PDF, HTML, Word, EPUB files, or start creating from scratch. So, most of the time, if we are inserting some attachments po, dun po sa mga PowerPoint po natin, kadalasan kailangan niya ng internet connection. Once we put some attachments po sa gagawin po nating ebook, pwede siyang mag-open and pwede siyang i-save ng bata even without the use of the internet. Pag nag-save ng video, using URL, using your file from your computer, miski wala pong internet, kaya po niyang i-open yon. Ang kailangan lang po ng internet connection is pag i-open po ng bata yung link going to external website. Yun lang po yung kailangan niya ng internet connection. So I think, ayan po yung features po ng CoToby. We will now start our hands-on. Sa ating pong desktop, hanapin po natin yung ating CoToby Author. Si CoToby Author po, ito po yung itsura niya, this one. Okay, let's double-click CoToby Author. Once you double-click CoToby Author, lalabas na po kaagad siya. Let's wait na mag-open po yung program o yung application. Medyo matagal lang po siya ng konti. Okay. Now, pag nag-open na po yung ating CoToby Author, choose your book layout. We need to choose our book layout, and for this particular webinar session, we will be using the reflowable layout, this one. Bakit po reflowable layout? Kasi po, ang gagawin po nating ebook will depend po doon sa gusto po nating gawin. And reflowable layout, ibig sabihin po niya kung anong cellphone yung gagamitin natin para i-open yung ebook, magka-follow po siya. So nag-a-adjust po yung ebook natin, depende po sa cellphone po natin. Kapag po kasi fixed layout, medyo magkakaroon po tayo ng problema sa appearance and dun po sa kabuuan po ng ebook. So for this one, let's use reflowable layout. Ayan. And then ito na po yung magiging interface po ng atin pong CoToby Author.
Just let me know kapag nandito na po tayo lahat para po dire-diretso po tayo later on. Okay, now let's start customizing our ebook. On this particular example, meron po tayo ditong book title. Editable po siya. This one. After po nyan, i-change lang po natin ano po yung book title. Depende po kung ano po yung gusto nyong gawing module. Kadalasan po nilalagay po sa book title ano po yung topic na gagawan po natin ng ebook po. For example, I'm a mathematics teacher po. Ang topic po na lalagyan ko ay surface area of a cube. Meron po akong inilagay po doon sa Mandalearn po na Google Drive. Pwede nyo pong gamitin yon kung wala po kayo nakahandang module. So now, I'll give you a minute to create your book title. Again, click lang po natin yung area na to, then we can type our book title. Kung medyo nabibilisan po tayo, just let me know para makapag-adjust po tayo ng facing po natin. Okay, after encoding our book title, we now proceed with the book manager. This is the book manager. Click the book manager, and after clicking the book manager, meron po ngayon lalabas dyan. Book title, this one, and then author. Sa author po kasi, kailangan natin ilagay yung pangalan po natin. For example, Salvador E. Manansala the first. Ayan, sa publisher po, leave it blank na lang po muna yung publisher. Ma'am Margie Mahinay, ano po i-click para lumabas po yung reflowable layout? Ma'am, once na inopen po natin yung atin pong CoToby Author, yung po kagad yung lalabas po, ma'am. Yung dalawa po, the fixed layout and the reflowable layout po. Okay, now, I have my book title again, surface area of a cube, and then I have my name as the author of this ebook. Okay, after po nito, click naman po natin yung table of contents. Again, from book info, dito naman po tayo sa ating table of contents. Now, sa table of contents po, we have this auto-generate table of contents page. Ibig sabihin po ay automatically mag-generate po si CoToby ng atin pong table of contents. Now, saan po natin siya ilalagay? Ito po, kinlik po natin this one. We click auto-generate table of contents, and after this one, location. Saan po ba natin gustong ilagay yung ating table of contents? Basically, at the beginning. Again, drop down naman po yan, visible in menu, at the beginning. Ayan po. After po niyan, na-customize na po natin yung ating table of contents, i-click na po natin yung OK. Now, babalik na po tayo ngayon dito sa atin pong working area. Kung kapansinin niyo po, para lang po siyang Word file, Microsoft Word, dito po sa taas niya, nandyan po yung ating mga formatting tools. For example, we need to format the title, yung laki ng text. And we have the font. It will depend on us kung gaano kalaki the font style. Limited lang po yung mga font style na nandito. We have the font size. And then we have bold, italic, underline. And then yung strike through. And then dito po, if you're teaching mathematics, specifically sa high school po, may subscript and meron po tayong superscript. And kung gusto niyo po mag-insert din po ng sine, cosine, and other mga calculus equation, pwede rin po, pero for this session, hindi po natin itatouch po iyon. And then ito po, we have the left align, center, right align, and justify. Now, the first thing that we need to do is to encode, for example, our lesson number 1. Now, we have lesson number 1. Kasi kadalasan sa module natin, we start with lesson number 1. Ayan.
Slowly, please. Okay. After this lesson number 1, pwede po nating palitan yung font size niya. Let's change it to 26. And then bold. Again, hinighlight po natin si lesson 1. And then 26. And then bold po siya. Next. After po nito, si lesson 1 po kadalasan nilalagay po natin siya sa ating right side. Naka-right align po siya. Again, from this one, lesson number 1, ano po natin, dito po sa taas po, i-right align po natin. Ayan. Nandito na po ngayon yung ating lesson number 1. The next thing that we need to do is to encode the title. Ano po ba yung title ng ating lesson number 1? Yes, ma. Yes, sir. Medyo nagre-request ang ating participants na medyo bagalan, tapos may isa tayong participant na medyo nawala siya. So, magkaroon tayo ng parang every part of it, a quick review of the steps that you have done. Okay, sir. Thank you, sir. Okay, again, ang gagawin lang po natin, ay po natin lesson number 1. And then, after typing lesson number 1 po, this one, lesson number 1, i-change po natin yung font size. For example, from make it bigger po, 26 po, and then bold po natin. Para lang din po tayo nagmamanipulate or nag-encode, nag-change ng mga font size sa atin pong Microsoft Word. And then, kadalasan po, yung pong lesson number po natin ay naka-right align po siya. So, miski hindi na po natin i-highlight, i-click lang po natin dito, this one, align right. And then, ayan na po. I-highlight po natin and then align right. Ayan na po. Nasa right na po yung atin pong lesson number. So, I'll give you a minute para po malagay po natin yung lesson number po natin. One minute to encode our lesson number. Dapat po yung lesson number po natin ay naka-align po sa right side. Okay? So habang yung ibang na nakasunod ay tinatype yung lesson number nila, Sir Bads, pwede bang i-review mo from Yes, the po. start yung steps na ginawa mo? Yung pag-encode po siya ng lesson number? Yung iba kasi na left out sila dun sa umpisa. Okay, sir. Title. Sa book title, okay. Dito po sa part ng ating sa left side ng ating screen, we have the book title. Ito po, pwede po natin siyang i-edit. I-change lang po natin ano po ba yung topic natin na gagawa ng interactive ebook. I-change po natin siya ng surface area of a cube. Automatically, ayan na po yung magiging book title natin. Another one naman po na pwede po nating i-edit is the book manager. Again, simply click the book manager and then lalabas na po ngayon yan. On the book manager po, meron po tayong 4 na pagpipilian. We have the book info, the table of contents, the SCORM, and the visual aid. Dito po tayo magsisimula sa atin pong book title. Sa book info, for this one, book title, surface area of a cube, in-encode po natin yan. Pwede po natin i-encode uli. Okay, after nyan ay we have the author. Lagay nyo po yung pangalan po ninyo. Yung ISBN po kasi hindi pa natin siya ilalagay because hindi pa naman po natin siya pinapa-register po sa ating National Library. Dito po yung mga copyright na po na mga output po natin. Now, after po natin i-encode yung author and then book title, i-click po natin yung table of contents. This one. Table of contents. Once we click table of contents, ayan na po yung lalabas. We have the auto-generate table of contents page and then nakalagay na po siya. Wala na po tayong babaguhin. I-click lang po natin itong auto-generate table of content
next page. Okay? Pag natapos na po natin yan, i-click lang po natin yung okay. And then, babalik na po tayo ulit dito, na-encode na po natin si lesson number 1. Okay, I think tapos na lahat mag-encode ng lesson number 1. Pagdating po dito, enter lang po natin para bumaba po yung cursor natin. Ayan po, once na in-enter na po natin siya, i-click naman po natin ngayon yung center. Ito po. I-click po natin yung center para mapunta po sa center yung ating cursor. And then type na po natin yung ating pong title. Surface area of a cube. Sa pag-e-encode po ng mga ginagawa po natin, para lang po talaga tayong nag-e-encode sa Microsoft Word. Ang kaibahan lang po nito, iba lang po yung appearance ng ating formatting toolbar na nasa taas. Ngayon, nalagay na po natin yung title ng surface area of a cube. Baguhin lang po uli natin, gawin lang po natin 20, and then i-bold po uli natin. Again, paano po natin ginawa? From lesson number 1, enter po tayo twice. After entering it twice, i-click po natin to. Let's click center. This one, center. After clicking the center, i-encode na po natin yung title po natin. Surface area of a cube. Okay. After encoding the surface area of a cube, again, baguhin uli natin yung font size. Sa CoToby kasi, kailangan talagang i-highlight natin yung mga terms, yung mga words na kailangan po natin. Ayan po. Change po natin siya sa 20. And then, i-bold po uli natin siya. So, ayan na po. Meron na po tayong lesson number. And meron na po tayong surface area of a cube as our title sa atin pong lesson. Now, kung papansinin nyo po, meron po ditong nakalagay. Sige po, I'll give you a minute para tapusin po yung title po ng lesson po natin. Okay, just let me know po kung na-encode na po natin yung pong ating lesson title para makapag-proceed na po tayo sa ating gawain po. Okay, done. Ma'am Janet Manuel. Thank you po, Ma'am Dana Bal. Okay po. Ngayon po, ang gagawin na po natin ngayon ay mag-e-encode na po tayo or maglalagay na po tayo ng atin pong text or discussion part ng ating module. Paano po ba tayo mag-e-encode o maglalagay po ng mga text? I-enter lang po natin uli, double enter, and then i-click po natin yung justify po rito. Ayan, this one. Para po maka-justify na po yung ano po ng mga text po natin. Ngayon po, Sir Kamangig po, once you click book manager po, sa table of contents po sir, lalabas po, ito po, auto-generate. Kailangan pong i-click yung auto-generate table of contents po para po lumabas siya. Okay. Ngayon po, nasa surface area na po tayo, i-justify po natin. Ngayon po, dahil nga po ang purpose natin, from Word file, ililipat natin siya sa eBook, maski hindi na po tayo mag-encode po ng ating gagawin. Ano po ang pinakamadaling gawin po natin? For example, ako po, hahanapin ko yung file ko. Ito po halimbawa yung file ko, nasa Word. From Word po, i-click lang po natin yung copy. I-click lang po natin yung copy. Ayan, copy lang po. And then, balik po tayo rito sa ating CoToby Author. Hindi po natin siya directly ipipaste po kay CoToby Author. Meron po tayong kailangan i-click. Sa taas po, kinapin na po natin. Dito po sa taas, ayan po. Papansinin nyo po, meron po tayong tatlong pagpipilian. We have cut, we have copy, we have paste, we have paste as plain text, and paste from Word. Since galing po sa Word yung pong ating ginagawa, i-click po natin ito.
Again, paano po ulit yon? Nagpunta po tayo sa Word. Ito po yung ililipat natin from our Word file. Click copy. And then, balik po tayo kay CoToby. Dito po sa bandang taas po, meron po tayo ritong W, this one. Pag kinlik po natin siya, may lalabas po. And then, Control V. Or para madali, ayan na, pinaste na po natin dyan. Paano po ulit? Burahin ko po ulit, kinopy po natin, and then paste lang po. And then, click OK. Ayan po. Ang kaibahan lang po niya, meron po pa ito yung kiniklik para po makapag-paste po. And then, lalabas na po yung atin pong mga, yung pong in-encode po natin na, yung kinopy natin na mga words from Microsoft Word po natin. Okay po, again, paano po natin ginawa yon? From Microsoft Word, copy, and then bumalik po tayo kay CoToby Author, kinlik po natin si paste from Word, and then again, ayan po, copy, and then click po natin yung paste from Word, this one, ayan po, paste from Word, and then dito po sa loob ng box, i-click po natin yung paste, and then okay. Lalabas na po siya ulit. Papansinin niyo po yung cursor, lagi po siyang visible para malaman po natin kung saan na po siya magne-next. Ayan po. And then, okay. So ngayon, nakapaglagay na po tayo ng atin pong text. I'll give you 2 minutes para i-copy po yung inyo pong Word file. Wag na po yung ganong kahaba na illustration po. Na Word po yung kakopyahin po natin, miski short lang po for the sake of this webinar session po. Ngayon po, if you are asking po about the video tutorial, later on po, ibibigay ko po kay Sir JD para po mailagay din po sa ating Mandalearn sites. Andun po yung complete video tutorial ng step-by-step process po ng ginagawa po natin. Hindi po natin siya pwedeng i-share ngayon kasi baka po wala na pong sumabay po sa atin sa ating webinar session. Okay? 2 minutes po para po mailagay po natin ang ating pong ginagawa po na text sa ating ebook po. And then, wag po natin kakalimutan, i-justify po natin para maganda po yung kalalabasan po niya mamaya po sa ating finished product. Just let me know kung done na po para po makapag-proceed na po. Ma'am Aurea Nacionales, done copying. Okay, next, nagagawin po natin, paano mag-indent? Basically, Sir Lester, ang pag-indent po natin is dalawa po. Pwede po natin i-click ito, this one, increase indent sa taas. Ito po, increase indent. Ang problema po, sabay po silang nag-i-indent. Hindi po nai-indent yung isa lang. So, para po mag-indent, wala po kasing tab. Hindi po gumagana ang tab sa CoToby. Mano-mano po tayo na space bar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganun lang po. Ngayon po, kung mag-insert po ulit tayo para hindi na po tayo mag-space bar ng 10, i-copy lang po natin yan. Copy lang and then paste natin. Doon tayo makapagsimula kaagad ng pag-encode. Yes, Sir Lester, space lang po. Yes, ma'am. Kung galing po ng PowerPoint, galing po ng Excel, pwede nyo pong doon po ipasok na rin sa Word po. Na ano po, same process lang po. Ulitin ko po, sa paggawa po ng ebook, we will be using CoToby Author. And sa pag-view po ng atin pong finished product, gagamitin po natin yung cellphone po. Laptop, sa paggawa po ng ebook, and cellphone po para po sa pag-view po ng ating output. Ang advice lang po, tulad po na nakapost po kanina, sabi nga po na Sir JD, para po makasunod, meron po tayong cellphone, na doon po nakaproject po yung step by step, yung pong nakalive po tayo sa YouTube, and then yung laptop po, doon po tayo gumagawa. Para hindi po tayo nagmo-move po sa atin pong screen po. Okay.
Ang gagawin na po natin ngayon ay maglalagay na po tayo ng hyperlink o maglalagay po tayo ng mga pop-up messages po. For example po, cube. I-highlight po natin si cube. Again, let's try to highlight cube o kung ano po yung nilagay po ninyo dyan. Mag-highlight po kayo ng isang term. Now, after po nating i-highlight si cube, punta po tayo rito sa left side. Naka-highlight pa rin po siya, link. Again, ulitin ko po. First thing, the first step is highlight a specific term or a word na gusto nyo pong lagyan ng hyperlink. On my screen, ang hinighlight ko po ay cube. Pag na-highlight na po natin yung cube, i-click po natin yung link. And then sa click po natin ng link, meron po tayo mga pagpipilian po. So we have two website, to book location, pop-up message, audio, action, and attachment. Ang gagawin ko po ay pop-up message. Again, ulitin ko po para po makasunod. Cube, highlight. After highlighting the term cube, click link dito po sa right side po ng screen. After clicking the link button, click po natin yung pop-up message. Ngayon, once we click pop-up message, we have two choices. The first one is text and we have image. For this particular example, I'll be using image. Ulitin ko po, paano po tayo nagpunta rito? We have highlight the word cube, link, and then pop-up message, and then image po. After adding image, click lang po natin add image. Then hanapin po natin yung image na gusto nating ilagay. Basically, yung image na ilalagay po natin, ayun po yung image na related po dun sa ating gagawin. Ayan po, na-highlight ko na po. Hanapin ko yung image and then ayan po, kinlik ko na po. Then papansinin nyo, lumabas na po yung aking image. And then create. Again, ulitin ko po. Kung papansinin nyo, from black, naging blue. Highlight the word cube. And then, link. After clicking the link, click pop-up image. After clicking pop-up image, choose image. And then add image. I-locate po natin yung image. And then click edit or create. I'll give you 3 minutes para mailagay po yung link po natin na image po. And later on po, titingnan po natin kung ano pong itsura niyan. Okay, kung wala po tayong image po na related po sa ginagawa po natin, for the sake of this webinar, for the sake of following instructions, pwede po tayo mag-download sa Google or pwede naman po any image po na meron tayo dyan. Baguhin na lang po natin after po ng session. Any image po, kasi ang mahalaga po rito, yung skills po natin ay na-master po natin kung papaano po siya. Okay, last 1 minute to insert the link, pop-up, message, image po yung magka-pop up. Ma'am Arcidit Robles, done na po, thank you po. Haren de la Cruz, done po sa link, okay, thank you po. Later on, i-review po natin yan kung ano po yung itsura ng atin pong magagawa po. Okay, bakit po ganito? Dahil po interactive po siya, alam naman po natin, may mga bata po na alam po nila yung image, pero alam nila yung itsura, pero hindi nila alam yung pong tawag doon. So para nangyayari dito, assisted learning, spoon feeding type na rin po ito kasi po nakikita na po natin. Ngayon po, para po makita po natin yung atin pong ginagawa, punta po tayo rito sa customize. Ayan po. Ayan, Ma'am Maria Irene Gonzalez, kung video po, mamaya pa po yung video, ma'am. Image lang po muna tayo. Mamaya po, didiscuss po natin yung pong video. Again, dito na po tayo mag-focus sa ating screen. I-click po natin yung customize. Bakit po kailangan i-customize? Para saan po siya? Sa customize po, makikita po natin kaagad ano bang itsura nung gawa natin sa cellphone. For example, click ko yung customize. Ito po yung lalabas.
Again, saan po tayo nagpunta? Dito po, nasa edit po tayo. Kiklik po natin ngayon yung customize. Again, when you click customize, ayan na po. May lalabas po dyan na atin pong ebook material po. Wait lang po natin. Ayan po. Kung papansinin nyo po, meron po tayo rito nasa taas po. Isa-isahin po natin. Mode, we have web o mobile app. Platform. Once you click the platform, this one, may lalabas po dyan. Sa platform po, ibig sabihin po niyan, ano bang cellphone yung gamit mo? Huwag po kayo mag-alala, tulad nga po ng sinabi ko kanina po, reflowable po. Kasi hindi po lahat ng brand ng model ng cellphone nandito po. Kasi baka mamaya may magtanong po, sir, wala po yung Oppo, wala po yung Vivo. Okay lang po yun, ang purpose lang po nito para makita po natin. Pero, miski wala po yung sa inyo rito, pag tiningnan nyo po ito sa inyo pong cellphone, maganda pa rin po. For example, ang gagamitin ko, Samsung S6. Kung papansinin nyo po, ayan po, sumunod po siya doon base po rin sa model po ng cellphone na kinlik po natin. Now, and then we have this one, rotate. Para saan po yung rotate? Di ba minsan po tayo, naka-portrait, pwede na po naka-landscape. Patayo, rotate, pahiga po. Depende po sa atin. Ayan. Basta po may CoToby reader po tayo. Thank you, Sir Alan Palaganas. Sir Alan Palaganas is from EdTech Unit of the DepEd po. Nag-a-assist din po sa atin, answering some questions po. Okay, saan po iyon? I-click po natin yung untitled chapter. Yan po. Kung papansinin nyo po, ito na po yung ginawa po natin. Kanina po, sobrang laki po kasi ng indentation po natin. Pwede pa rin po natin ma-edit yan. Okay lang po, miski untitled chapter lang po yung nakalagay. Okay lang po yun. Okay, and then once na-kinlik po natin si Cube, ito po yung ginawa po natin kanina. Once kinlik po natin si Cube, may lalabas po na image. Ibig sabihin po, once na ang nangyayari po is from text to image po yung recognition na ginagawa po ni eBook. Again, kiklik lang po ng bata yung cube and then lalabas na po yung picture ng cube. So ayan po yung una po natin ginawa, pop-up message para po sa pop-up message in an image format para po sa term na cube. Ngayon po, paano po tayo babalik sa ating working environment? Dito po sa taas, click lang po natin yung edit. Ayan po. And then bumalik na po tayo rito ngayon sa ating working area or working space. Again, from customize, click edit. Okay. Tama po, magkaiba po si CoToby Reader at si CoToby Author po. Si CoToby Author po, ito po yung ginagamit natin ngayon. Si CoToby Reader po, yung pong pangbukas po ng ebook na gagamitin po natin. Okay, we are done with inserting pop-up message, image format. Ngayon naman po, ang gagawin naman po natin ay inserting pop-up message na word po. Ganun lang din po sa word. First step is, highlight po natin yung term na gusto po nating yung bata ay malinawan. For example, dito po, ang hinighlight ko po, 3-dimensional. Pag kinlik po yung 3-dimensional, again, link. Ulitin ko po, highlight po natin yung 3-dimensional, punta po tayo sa link, and then pop-up message po. Kanina po, ang kinlik po natin ay image. Ngayon po ay text. Pag kinlik na po natin yung text, ilagay po natin. Kadalasan po, di ba po sa English po and Filipino, meron po tayong unlocking of difficulties. Dahil po ang ebook po, self-paced learning na inibigay po natin sa bata, hindi po natin may explain kagad sa kanila yung anong ibig sabihin nito. So dito, as a teacher, i-anticipate kagad natin ano ba yung terms na mahirap intindihin ng bata. Sir Ryan Geres, no sir, you need CoToby Reader para po ma-open po yung finished product po natin. Okay, 3-dimensional. Ilalagay ko po yung definition. Having 3 dimensions, we have such as height, width, and length. Like any object in the real world. And then create.
Again, paano ko po ginawa yon? Nag-highlight po ako ng term na feeling ko hindi maintindihan ng bata. And then, pagkatapos ko ng link na ito, i-click ko lang po si link. And then, pop-up message. And then, text. Halimbawa, alisin natin. I-encode nyo po dyan or i-copy nyo na lang po. Paste. Ayan po. And then, edit. Nakapag-create na po tayo ngayon ng link. Now, paano po natin makikita ulit? Sa customize po, pag kinostomize po ulit natin yan, papakita ko lang po yung finished product po natin. Later on, I'll give you 2 minutes para ilagay po yun. Ay, Ma'am Luz Castromero, kung sa isang word po, hindi po pwedeng sabay ang image at ang word. Magkaiba po dapat sila. Kaya po ang ano natin, it's our judgment call whether ang ilalagay ba natin ay explanation or image po. Sir Ryan Geres, yes, definitely sir. Pag nilagay po sa Google Classroom, kailangan meron pong bata ng CoToby reader para po ma-open po nila. Rachel Margalio, hindi po pwedeng sabay ang image at text. Halimbawa, cube, ito po yung kanina. And then, pag kilik ang 3-dimensional, may lalabas po. Having 3 dimensions such as height, width, and length like any object in the real world. So, anong nangyayari po? Nagkakaroon po ngayon ng guide yung bata regarding, ay hindi ko kabisado, ano ba yung 3-dimensional? Click niya lang. Lalabas yung definition. Ano kayang itsura ng cube? Pag kilik si cube, ayun po, lalabas po si cube. Now, I'll give you 2 minutes para maglagay po ng link, pop-up message, text format. Again, 2 minutes po. Okay po. I hope done na po tayo sa pop-up message. Ma'am Florita, Dava, I think from Plainview si ma'am. Tapos na po. Done na daw po siya. Okay. Sige po, I understand po talaga yung pagsunod po natin sa ating webinar session. Malaking factor po ang atin pong internet connection po. So, don't worry po, later po ipoprovide po namin lahat ng kailangan po ninyo na tutorial para makasunod po tayo. Okay, done na rin daw po yung iba. Okay, now, after this one, pwede naman tayo ulitin lang po natin. Sa link na kinlik po natin, dalawa na po tayo. The pop-up message and the other one. For example po, maglalagay po tayo ngayon ng activity 1. Activity number 1. Ayan, nilagay ko po. After po ng activity 1, nilagay na po natin yan. Lagay po natin ay worksheet number 1 or gawain bilang isa. Di ba? Meron po tayong mga worksheets na ginagawa po. Sir, is there any way that we can export the CoToby file to another file format? Pwede naman po, sir. You can export it in a PDF format, Word format, on any format po. Bakit po in-advise namin na EPUB po? Kasi po pag in-export po natin siya ng PDF file, para lang din po tayo nagbigay ng plain Word. Pag in-export po natin siya ng halimbawa another format pa, medyo hindi rin po siya ganun ka-advisable. Kasi ang target po natin is we try to make it as interactive as possible.
pwede po nating i-edit yung spacing. Halimbawa, ayan, backspace lang po. Enter, backspace, enter, backspace. So, nakadepende po sa inyo kung gaano nyo po mapapaganda po yan. Okay po. Now, worksheet number 1. Pag highlight po natin ulit again, worksheet number 1, ayan po, highlight po natin si worksheet number 1. Ma'am Janet Manuel, same lang din po kung papaano po iyon. Ma'am Lynn Santiago, meron po tayong CoToby Reader for iOS. Mamaya po share po na, nakalagay po sa baba po yung pong link para po makapag-download po tayo ng CoToby Reader for iOS. Okay po. Ma'am Janet Manuel, same lang din po yun. Halimbawa, ito po, i-highlight ko po siya, yung word, and then link. Pagkatapos po ng link, ang i-click naman po natin dito ay, kanina po ma'am, pop-up message, and then image, ngayon ma'am, text. Ilagay niyo na po dyan explanation. Ngayon po, ang gagawin ko po ay attachment. Ano pong ibig sabihin ng attachment? Pag kinlik po ng bata yung pong word na yon, mada-download niya po yung file na gusto nating pasagutan sa bata. Ano pong purpose nun? Instead na ilagay pa natin dito, ipo-format pa natin siya ng pag-ganon, medyo mahirap po. So ngayon, attachment na lang. Again, paano natin ginawa? Worksheet number 1, and then attachment, i-click po natin yung link. After that, na-click po natin yung link, attachment, and then browse. Hanapin po natin ngayon ano yung gusto nating attachment na makita ng mga bata. Ako nasa desktop, any Word file, any PDF file na gusto nyong makita ng bata. Worksheet number 1, the mystery object. And then after nun, create. Again, paano po ulit tayo maglagay? Highlight the term. Once we highlight the term, click link. Once na-click po natin yung link, we choose attachment. Ito po. After clicking attachment po, browse. Hanapin po natin sa ating desktop. Any file po muna ang gamitin natin, mahalaga makapagpasok po tayo ng attachment. And then, kinlik ko po siya, and then edit or create. Andiyan na po si attachment. So, ayun po. Now, mag-create na po tayo ng atin pong attachment po. Sir, yung po bang CoToby Author, ganyan lang po ba kaiksi ang pwede po niyang ilagay? Hindi po. Kahit punuin nyo po yan ng text, okay lang po. Kahit yung buong, halimbawa, buong lesson nyo, ilagay nyo dyan, okay lang po. Wala po siyang limit. Nilagay ko lang po na isa po yan para po medyo maganda po. Ayan po. Dan na raw po si Ma'am Pataksil, si Ma'am Lizelle Chua. Okay po. Ngayon po, para po makita nyo lang din po yung nagawa po natin, dito po lagi tayo pupunta sa customize. Again, para makita natin yung output natin, customize lang po. Click customize. Ayan po. Once na-click po natin yung customize, Untitled chapter. Pag kinlik po natin yung worksheet number 1, may lalabas po. Ayan po. Isa-save po natin siya halimbawa sa desktop and then save. So yung bata po, kung gumagamit po siya ng cellphone, automatically masasave po yun sa cellphone po nila. And then pag sinignan po natin yung atin pong desktop, ito po yung file na naka-attach. Ayan po. Downloadable po siya. At nada-download po siya even without the use of the internet po. Hindi ko po pwedeng may demonstrate sa inyo na naka-offline po kasi po pag nag-offline po ako, mawawala po ako sa line. So, yun po. So, thank you Sir Manuel Laguerta for that appreciation po sa ginagawa po natin. Okay, kung papansinin niyo po, yung chapter po natin naka-untitled po. Naka-untitled po siya, editable din po yan.
Ibig sabihin po, pwede rin nating baguhin. Ano ba yung halimbawa? Una, yung sinabi ni Ma'am Ruby kanina, halimbawa ako, introduction. Dito po, ipapalo po natin yun pong format po na binigay po ni Ma'am Ruby. So, mabibigay naman po sa atin ngayon yun. So, madali po tayo makakasunod po. Okay. So, I hope lahat medyo nakatapos na po. Tapos na po tayo sa mga pop-up messages po. Inserting attachment. Again, sa isang button lang po tayo pupunta kung paano po tayo makapag-insert ng link. For example, ito solid. Para mag-insert po tayo ng link, i-click lang po natin ang link na button. And then we have different choices. Yung website, hindi ko na po diniscuss kasi medyo ano po siya, hindi po siya mag-work kasi ang purpose nga po natin is for our students to use it offline. And then pop-up message po yung ginawa po natin, insert text, insert image. Pag insert text, encode nyo lang po. Pag insert image, hanapin nyo lang po yung image and then create. Pag attachment po, ito po, maglalagay po tayo ng files para po ma-download po ng bata and then create lang po ang gagawin po natin. Okay? That's how we insert pop-up messages po. Okay, now, ano na po yung susunod natin gagawin? Ang gagawin na po natin ngayon ay mag-insert naman po tayo ng images po. For example, surface area of a cube. Ngayon po, dito po ako maglalagay ngayon maglalagay na po ako ng new chapter na lang po for the sake of inserting images po. Pero dito po, kahit saan po kayo pwede mag-insert ng image. Halimbawa, dito, sa gitna nito, surface area of a cube. Enter nyo lang yan, and then ayan po, insert. Nandiyan po yung cursor, insert image po. Ito po, pag kinlik nyo po siya, image, and then, once na kinlik po natin yung image, hanapin lang po natin yung add image na gusto nating i-insert. Mandalearn materials. Ayan po. And then, na-insert ko na po siya para lang po tayo naglalagay ng image sa Word, sa PowerPoint, ganun lang po siya. Hindi na po natin gagalawin yung width and height, auto na lang po siya para po computer na po mismo ang magbabago po sa kanya. And then, create. Papansinin nyo po, ayan na po, meron na po tayong illustration po ng image po natin dyan. Pwede nyo pong i-adjust yan. Ayan, pwede nyo pong i-adjust yung image po natin na gusto nyo pong gawin. Or, para mag-ano po, insert image again, add image, ayan po. And then, pwede gawin natin na 300 by 300. Pwede nating baguhin yan kung gaano natin kalaki gusto. Siguraduhin lang po natin, i-insert po natin yung image sa baba na po. Ayan po, dito po. Lagi po natin ilalagay yung cursor. Again, ito po, yung cursor. And then add image. Image again. And then click. Dito po, 300 by 300. Bakit po 300 by 300 ang nilagay ko? Bakit pareho yung width and height? Kasi po yung image na dinownload ko, pa-square po siya. So equal po yung length and width po niya, yung width and height po niya. Pag ang inyo pong image na dinownload ay portrait, syempre po mas mahaba po yung height, mas malaki po yung height sa width. Pag pa-landscape naman po, mas malaki yung width sa height. And then create ko na po siya, and then nag-insert na po yung image. Now, I'll give you 2 minutes para mag-insert po ng image. Again, 2 minutes para mag-insert ng image. Paano po mag-insert? I-assign yung cursor kung saan po natin gustong ilagay. Halimbawa, dito naman sa baba. Ayan. Halimbawa, gusto natin dyan, center. I-click lang po natin yung add image. And then, ayan na po, layout, add image. And then, ayan po. So, 300 by 300. And then, create. So, yun po. That's how we're going to insert image po sa atin pong ebook po. I'll give you 2 minutes para mag-insert po ng image. And then later po, tuturo ko po sa inyo yun pong usage rights po pag nag-download po tayo ng image. Ito pong technique na to,
Natutunan ko po ito sa aking mga mentor po nung bago-bago pa lang po ako sa Mandaluyong. Siyempre po ang ating ITO, Sir John Daryl Mercado, ang aking kaibigan from Abis, Ma'am Dorothy Grace Reyes po. Siya po yung nagturo sa amin ito. Kasi dati, download lang tayo ng download ng image. Nagka-publish po tayo sa LR portal. So kailangan, bound po tayo sa pag-follow ng copyright and usage rights po. Can we move the image? Basically, pwede po. Ayan po. Arrange up. Yan po. Aangat po siya. Arrange down. Ayan po. Ganun po. Halimbawa po, gusto po nyong ilipat sa right side. Dito po sa taas ng image, meron po siyang edit. Pag in-edit po natin siya, wrap, text wrap. Ito po yung text wrap. Bipili po tayo. Push to the left or push to the right. Pag push left po yan, edit, mapupunta po sa left side ang atin pong image. Kaso nga lang po dapat yung pagkakaayos po natin ay maganda kasi tulad po nito, medyo nagbago po yung landscape. Again, paano po natin ilalipat? Una po, i-click po natin itong edit, yung lapis po. And then, this one, push left, push right, or none. And then, edit. Ayan na po. Nababago na po natin siya. Ayun, left, right, up, down, arrange up, aangat siya, arrange down, bababa siya. So, ganun po yung paglilipat po ng mga location po ng ating images po. Ma'am Annie Veloso, yes, meron po tayong pang ISO po. ISO ba? Pang smartphone po ba, ma'am? Meron po yan, ma'am. Ma'am Suzette Consulta, pwede pong auto na lang, sir? Yes po, pwede pong auto na lang, ma'am. Pero tulad kanina, ma'am, medyo malaki po yung image ko, kaya kinostomize ko po siya. Okay, I hope tapos na po tayo lahat. Ma'am Mary Jane Bongo, watch first, hands on later. Thank you, ma'am. Yan, pwede po yun, ma'am. Kasi pwede naman natin balik-balikan yung video po natin. Okay, paano po ba yung sinasabi natin na usage rights? Mag-open po tayo ng browser. Halimbawa po, dito po, Google po. Ayan. Ayan, Ma'am Angeline Freires, later na lang po ako gagawa. Nood muna ako. Thank you, ma'am. Nag-iisang teacher from Atres. Thank you for supporting me, Ma'am Angie. Okay po. Ngayon, nasa Google na po tayo. Halimbawa, search po natin ay Rubik's Cube. Yan. Nag-search po tayo ng Rubik's Cube. And then, ang gusto nating hanapin ay image. I-click po natin yung image. Sir Leopoldo Causon, yes sir, pwede po tayo mag-create ng CoToby kahit walang internet connection. Offline po siya, gumagana. Ayan. Ngayon po, nakapag-search na po tayo ng atin pong images, paano po natin maano yung usage rights? Dito po sa gilid, meron po tayong shopping, videos, news, and more. And sa dulong part, meron po tayong tools. Ito po. Okay? Pag kinlik na po natin to, may lalabas po dyan. Ayan po. Again, paano po natin pinalabas yon? Tools. Pag kinlik po natin yung tools, usage rights. Ayan po. Pag kinlik po natin si usage rights, meron po siyang choices dyan. We have not filtered by license, labeled for reuse with modification, labeled for reuse, labeled for non-commercial reuse with modification, labeled for non-commercial reuse. So dito po, pwede po natin gawin labeled for reuse. Again, paano po natin ginawa yon? Nagpunta po tayo sa tools, and then, kinlik po natin to, yung labeled for reuse, and then click labeled for reuse. And then, yan na po. Yung po mga image dyan, pwede na po natin siyang magamit nang hindi po natin sinasite yung source kasi considered po sila as Creative Commons. Pero kadalasan po, dahil po yung iba natatakot pa rin, we can cite this one din naman po. We have the proper way on how to cite our sources po para po medyo maayos po talaga.
Okay, ayan po. Ganun po tayo mag-filter po ng mga images po na kailangan po natin. Ngayon, sir, nakapag-insert ka ng image, pwede po ba yung series of image na nakalagay lang po sa isang location? Ano pong ibig sabihin nun? Para pong meron po tayong slideshow ng image. Halimbawa po ako, dito po, ilalagay ko po examples of a cube. So, center ko siya. So, ibig sabihin po, ang ipapakita ko po rito ay mga examples po ng cube. Again, ilagay ko po, examples of cube. Ma'am Annalisa Diaz, yes, mapapanood po natin ulit ito. Balik lang po tayo dun sa Mandalearn website po na ginawa ng Sir JD, and then click nyo po doon yun pong image po namin ni Ma'am Ruby para mapanood po natin ulit ito. Okay, now enter. Kanina po, ang kinlik po natin ay image. Ngayon po, ang i-insert po natin ay series of images. So para po yun, click po natin yung gallery. Again, ulitin ko lang po. Examples of a cube, and then click po natin yung gallery. Once na kinlik po natin yung gallery, ito na po yung lalabas. And then click po natin dito para maglagay po tayo ng images. So, insert ako 1, 2, 3. Tatlo po yung in-insert ko, hin-highlight ko lang po and then open. Ayan, lumabas na po yung tatlo pong image. Again, paano ko po ginawa yon? Punta po ako kay gallery, I click gallery. After clicking gallery, i-click po yung click to start adding your images. Yung iba po kasi, iba po yung lumalabas. Pwede pong ilagay add images na po kagad, may button dyan. And then ilocate nyo lang po yung gusto nyo, 1, 2, and 3. 1, 2, and 3. Hin-highlight nyo po and then open. Then lalabas na po siya dyan. Okay po. Kung papansinin nyo po, meron po tayong caption. Pwede po natin lagyan alphabet blocks. Pangalawa po, dice. Pangatlo po, Rubik's Cube. So ayan po. And then, sir, gusto ko po mauna po yung cube. Kung papansinin nyo po, meron po rito arrow up, arrow down. I-click nyo lang po yung arrow up, para mauna po si cube. Kung gusto nyo huling-huli po si alphabet blocks, arrow down, para bumaba po siya. Ayan po, up, down, para po maayos po natin siya. And then, sa settings po, pwede nating baguhin yan. Wag na po natin baguhin. And then, create. Ayan po. Lumabas na po siya sa ating example. Ngayon po, dito po ma'am, huwag niyo po siyang i-click agad dito kasi hindi po siya mag-move. Mamaya pa po siya mag-move. So again, paano po tayo mag-i-insert? Halimbawa po, ayan po. Dito po, may cursor po tayo, click gallery. Ngayon po, pupunta po ako sa araling panlipunan na subject. And then click start. Gusto ko ngayon ilagay po lahat ng pangyayari ng panahon ng hapon. And then image. Hanapin ko lang po yung images na ilalagay ko. Control A. And then open. Then lalabas na po ngayon dyan yung 6 po na nangyari, na mga picture po. Ngayon po, sir, paano pag meron po akong gustong tanggalin na image? Halimbawa, itong pananakop ng mga hapon. Tatanggalin ko po siya. I-click nyo lang po itong red dito para ma-delete po siya. Ngayon, since araling panlipunan po tayo, yung pag-present po natin ng ating pong pictures ay dapat po arrange siya chronologically. So, yung tamang pagkakasunod-sunod po. So, kailangan po natin i-follow po yun. Paano po yan? I-move po natin uli yung pong mga images po natin. Ayan. Ang nangyari po una ay pagsalakay sa Pearl Harbor or Pearl Harbor bombing. Asan po yun? Angat lang po natin si Pearl Harbor. Angat po natin si Pearl Harbor. Ayan, siya na po yun nauna. Ilagay po natin Pearl Harbor bombing. Kailan po siya nangyari? December 8,
1941. Ang sumunod na pangyayari po ay idineklara ang Maynila bilang open city. Ayan, click po natin, itaas lang po natin si open city para maging pangalawa po siya. And then, idineklara ang Maynila na open city. Kailan to ginawa? December 26, 1941. Sunod, pagbagsak ng Bataan, fall of Bataan. Ayan po, pagbagsak ng Bataan. Kailan siya nangyari? April 9, 1942. And then Bataan Death March. And then fall of Corregidor, May 6, 1942. Pag okay na po tayo sa ating mga ginagawang images po, i-create na po natin yung click create na po. And then lalabas na po dyan yung ginawa po natin. Ngayon, paano po natin siya ma-view? Again, customize po tayo. Pag kinlik na po natin si customize, medyo matagal lang po talaga siya mag-open. Introduction. And then, ayan na po, examples of a cube. Kung papansinin nyo po, pag sinum po natin yan, ayan po, Rubik's Cube. Pag kinlik po natin yung mga arrow, mag-move po siya. For example, ito, yung sa baba naman, Pearl Harbor Bombing. Ayan po, click lang po siya, next po siya. Bakit po natin ginawang gallery po? Para po hindi po maging crowded po yung screen po natin na ang dami pong mga images na nakalagay. Halimbawa, nagtuturo ka naman ng Filipino, meron dyan na mga comic strip, pwede rin nyo pong i-insert. So again, ganun lang din po ang gagawin natin. I'll give you 3 minutes para mag-insert ng gallery. Click gallery, and then click start to adding your images. And then hanapin nyo na po yung mga images po na gusto nyo pong ilagay. Ako, insert ko po yan. 1, 2, 3, 4, 5. Insert, open. Ayan na po. And then nakalagay na po siya yung 5 comic strip ko po. And then create. Andyan na po siya sa baba. Okay po. So, I'll give you 3 minutes para mag-create po ng inyong gallery. Sir Ryan, yes po. Kasi ang saving po ng CoToby natin isa lang. Once na sinave po natin siya, ayun na rin po yung published copy at ayun na rin po yung editable copy. Pag medyo nagkamali po tayo, may error po tayo, i-open lang po natin yung file copy po ng CoToby Author. Then makapag-edit na po tayo and then Control S lang, edited na po ulit siya. And then saka po natin ikakarga ulit sa cellphone. Basta laging tatandaan, para ma-open po natin, kailangan po meron po tayong CoToby Author. Hindi siya clickable, sir. Pag hindi po siya nagiging clickable, sir, sa customize po, kung mapansin sa customize, sir, meron po dito sa taas. Ayan po. I-click nyo lang po yun. Introduction. Ayan po, ulitin ko po Kung halimbawa po, hindi po makuha yung panibagong chapter, dito lang po tayo, click lang po tayo, Introduction. Dito po tayo mag-i-click, yung 3 line po sa taas. Sir Neil Bolotano, maraming salamat po. Ayun, Ma'am Aurea Nacionales, sir, pwede po bang isang folder muna i-save lahat ng mga images para mas madali i-transfer sa CoToby? Definitely, tama po ma'am. Kung papansinin niyo po ma'am, sa ginawa ko po sa aking desktop po, sa mga file ko, nakalagay po siya rito sa Mandalore Learning Materials, and then nandiyan po lahat ng kailangan ko pong
i-insert para isang destination lang po ako. Sir Charles Emmanuel Isidro, i-refresh nyo lang po, kadalasan po kasi nagkakaroon lang po ng delay. Okay, I hope tapos na po ang lahat. Proceed na po tayo sa ating next one, sa ating next activity po. Nakapag-insert po tayo ng single image and nakapag-insert po tayo ng gallery to show slideshow. Ayan po, marami po tayo na ilagay. Now, we will now start inserting videos po. Paano po tayo magagawa ng new chapter? Ito po, click lang po natin to new chapter. Once na-click po natin yung new chapter, may pipiliin po, reflowable po lagi, reflowable. Ulitin ko lang po Nag-click po ako ng new chapter, and then tatanungin po tayo, fixed layout or reflowable, reflowable po. Sir, pwede po bang gawing link yung image as text para ma-define po yung image? Ma'am, ano po, basically po, wala po kasing hindi po kinakaya po ma'am na from image, magiging clickable siya na magbibigay po siya ng definition. Ang solusyon po natin dun ma'am, sa baba po ng image, doon po natin ilalagay yung explanation po. Now, nakapag-create na po ako ng chapter. Teka, click ko lang to. Bakit may sobra? Ayan. I hope nakapag-create na po kayo ng isang chapter. Ito po. Papangalanan ko naman siya ng educational videos. Okay. Ngayon po, nakapag-insert na po tayo ng educational video po na chapter. Proceed na po ulit tayo dito po sa ating working station po. Okay. Hintayin lang po natin. I'll give you 2 minutes para mag-create po niyan. Ayusin ko lang po ang aking headset at nalobat po. Okay po. Naririnig po ba? Okay, now we're going to insert videos po from our laptop. Meron po tayong dalawang paraan, 2 ways on how we're going to insert videos po. Una po, yun pong video, Jeneline Monterrubio. Ma'am, pwede pong i-download ng bata, pero para ma-open po nila yon, kailangan po nilang i-download ang CoToby Reader. Later on po ma'am, I'll give you time para makapag-download po ng CoToby Reader. Okay po, ayan na po. Halimbawa po, mag-insert po ako ng image galing po sa akin pong mga file sa computer. Halimbawa, to know more about the nature of a cube, please watch the video below. Ngayon po, yung simple source po na mailalagay po natin dyan is, halimbawa po, video credits. And then another one is URL link. Bakit po kailangan? Ma'am Maria Lourdes Villasper, yes ma'am, pwede naman po yun. Na nasa PowerPoint po, ililipat po natin sa CoToby and then dagdagan po ng atin pong images na mga videos po. Okay, ngayon po mag-insert po ako ng video. Paano po natin makikita si video credits and si URL link pag nag-download po tayo? Di ba kadalasan po bago po mapunta sa ating file sa laptop, dina-download po natin. Halimbawa ako, youtube.com. Ito po yung
Ang hinanap ko ay what is a cube. And then, lalabas po siya. Ayan po, nakapaghanap na po ako ng akin pong video para po dyan. Ngayon po, paano po natin malalaman sino po yung uploader? Ito po yung uploader. This is Audioversity. Balik po tayo rito, ilagay po natin sa video credits, Audioversity, and then saan natin siya kinuha? Sa YouTube. And then, sa URL link naman, ang gagawin po natin, kunin lang po natin yung URL. Ito po yun, yung URL po. Okay po? And then, copy po natin yung URL, and then paste po natin dito sa link. Lalabas na po yung URL po natin. Again, yung video credits po, ito po, sino po nag-upload, and yung isa po ay yung pong URL po, URL link, ayun po yung nasa taas na po. Ito po. This is the URL link. Ayan po. Kadalasan po tayo, ang ginagawa lang po natin ay yung URL link. Pwede lang naman po. Tanggalin na po natin yung source code. URL link na po. Okay. Ngayon po, paano po tayo mag-insert ng video? Tandaan po natin, sa pag-insert po ng video po natin, lagi po tayong pupunta po rito. Yan. Kanina po image, gallery, ngayon naman po video. Click po natin si video. Again, how do we insert video po? I-click lang po natin si video dito. And then pag kinlik na natin si video po, we have two choices po. Video URL, ibig sabihin po, yung video po galing po sa YouTube, galing po sa external source. Ang gagawin po muna natin ngayon ay add video file, galing po sa ating file sa computer. Ibig sabihin po na download na po natin siya. Again, click lang po natin to. Pag kinlik po kasi ay, eto po. And then hanapin po natin sa desktop yung video po natin. Ayan, meron akong video rito. What is a cube? And then lalabas na siya. And then create. Ayan, lumabas na po yung video about this one. Hindi po siya mag-play dyan. Namaya pa po siya mag-play. Again, paano po ulit yon? Nag-click po ako rito ng video. After clicking video, kinlik ko po yung add video. And then add video file. And then select lang po natin yung file na ilalagay natin, add video file. And then create. And then, lalabas na po ngayon yung video po natin. Now, I'll give you 3 minutes to insert video na nakasave na po sa ating computer. Again, yung video po na downloaded na po natin, yun po ang una natin gagawin. 3 minutes for that. Later on po, isang technique naman po kung paano po tayo makapag-download ng video. At makapag-insert ng video without even downloading them. Ibig sabihin po, pwede po natin malagay yung video nang hindi natin dina-download with the use of the URL. Again, tama si Sir Alan, ma'am. Ang purpose po kasi ng ating CoToby Reader is for migration from flat type PDF, PowerPoint, and Word. Kino-convert po natin siya to make it interactive po. Yun po yung purpose ni CoToby Reader po. Just let me know kapag nakapag-insert na po tayo. Ma'am Lisa Aranas Dan. Ayan. Kung wala po kayong video, pwede pong video niyo sarili niyo, then insert kasi automatically nagsasave po. Ma'am Manuel, hindi pa po siya magsasave, ma'am. Hindi pa po siya magpi-play. Mamaya po siya magpi-play pag kinostomize po natin. Parang ganyan po. Sige po, pakita ko po sa inyo ha. I-click po natin yung customize. Ayan. Educational video. Pag kinlik niyo po yan, ma'am, yan po. Nag-play po siya. Tulad po ng sinabi ko po, ma'am, hindi po siya pwede mag-play pag nandito po tayo sa working area po natin. Mag-play po siya once we click customize po. Ayan, si Ma'am Ali Veloso, video ng sarili ko, sir. Pwede po. Kaya po yung sabi po kanina ni Ma'am Aurea Nacionales po, maganda po na bago po natin simulan yung CoToby, hawak na po natin yung printed copy or soft copy po ng module.
And then, na-anticipate na po natin ano po yung images na ilalagay natin, ano po yung mga video na ilalagay po natin. So, yun po siya. Thank you po, Ma'am Lea Carandang. Thank you so much, sir. Very interesting po. Pasensya na po kung ang original schedule po natin is 9 to 11 a.m. Mag-extend po tayo kasi para po ma-discuss po natin lahat po ng dapat po natin i-discuss. Ayun, si Ma'am Noims Lozano, nag-advance si Ma'am. Hindi niya din-download pero URL ang ginamit niya. Pwede po yun. Yan, kasi po yung po mga seminar po ng mga EPS po, Education Program Supervisor sa different learning areas po, isa po sa mga nag-deliver ng inspirational message po ay si Director Ariola ng curriculum po. I'm not sure kung saan specifically department po ng curriculum, but under po ng curriculum si Director Leila Ariola, diniscuss niya nga po doon na ito pong ginagawa po natin is an ADM format po, alternative delivery mode. Ito po yung kadalasan binibigay natin sa mga estudyante na palaging absent, yung mga temporary school leavers kung tawagin. Unfortunately, with the onset of this COVID-19, talagang nagkaroon po ng problema po sa ating education. Basically kasi po, ang latest po September daw po ang recommendation ng IATF. So kung September pa po, so pwede po tayo mag-conduct ng mga distance learning with the use of different platforms po, and then ito po yung pwede po natin ibigay sa bata. We can utilize Google Classroom, sa G Suite for Education, we can use DepEd Commons, and we can use if you have your school LMS, which is currently ongoing po ang LMS training po for advanced OER po. Simultaneous po tayo. Ma'am Maylene Guerrero, sir, need po ba nakakonect sa internet para makapagbasa po sa CoToby Reader? Offline po si CoToby Reader. Pero kailangan po, pag dinownload po ninyo sa CoToby Reader, online po kayo. Thank you, Sir Alan, for this clarification. Ma'am, Director Ariola is from BLD. Ang customize po, ma'am, tama po, preview po ng nagawang design para po makita po kagad natin kung appealing ba yung ginawa po natin. Yes, Sir Lester Roque, tama po kayo. Pwede pong mag-view po ang atin pong video even po nang naka-offline po tayo. Yun po ang kagandahan po sa kanya. Again, last 1 minute po para po makapag-download po tayo ng kailangan po natin ay makapag-insert po tayo ng kailangan po natin na video. Okay, I think tapos na po tayo. Kanina po, ang ginawa po natin ay nag-download po tayo ng video gamit po ang file na naka-download na po sa atin. Ngayon naman po, susubukan po natin, mag-insert po tayo ng videos from URL. How to share this po sa mga pupils po? Ma'am, dahil po bawal po ang interaction po ngayon, pwede po kayong gumawa ng drive or pwede pong isend nyo po sa messenger kung may FB group po kayo, ma'am. Dahil maliit lang naman po siya, kakayanin po. Pag hindi po kinaya po ng ating messenger, pwede nyo pong i-upload sa Google Drive nyo po and then ibigay nyo lang po yung link para po ma-access po ng bata. Siguraduhin lang po natin na yung Google Drive po natin ay open for all na ang lahat po ay makaka-access po. Okay, next. Again, lagay po ulit tayo ng instruction. Watch the video below, the video to understand the process on how to compute for the surface area of a cube. Ayan po, meron na po ako nakalagay dyan. Ngayon, ang una po nilalagay natin is URL link. Yan, dyan na po siya natin nilalagay. Disclaimer lang po, meron po tayong right way on how to cite our YouTube video, yung URL po. Ngayon po, ang ginagawa po natin yung easiest way po ng paglalagay po. Ngayon, maghahanap ako ng video uli sa YouTube po, how to find the surface area of a
Cube. Ayan, naghanap po ako. Yes, Ma'am Melinda Mortega, kailangan po talaga yung mga pupils, meron po silang CoToby reader. Ayan. How to find the surface area of a cube? Naghanap na po ako. Ngayon, ang kailangan lang po natin kopyahin dito is the URL. Asa po yung URL? Ayan po, yung nasa taas po. Once na nakuha natin yan, highlight lang po natin. And then, copy. Once na nakopy na po natin yan, balik po tayo rito kay CoToby Reader. I-paste po natin siya rito sa ating link. Ayan, para po ma-cite natin yung source. Paste. Ayan po, na-paste na po natin. And then, enter lang po, insert na natin ngayon yung video. Paano po ulit i-insert ang video? Click po natin yung video po rito. And then, kanina po, dito po tayo sa baba. Ngayon po, dito na po. I-paste nyo po ulit dyan yung URL. And then, lalabas na po siya. Create. Ayan na po, lumabas na po yung video natin na in-insert po. Again, Sir Haren de la Cruz, wala pong Android version or mobile app for CoToby Author po. Talaga pong laptop po ang gagamitin po natin. Again, paano po tayo mag-insert ng video? Hanapin po muna natin yung video. Then nakahanap na po tayo ng video. Kopyahin po natin yung URL. Right-click, copy. And then balik po tayo kay CoToby. Video po, i-click po natin si video po rito. Once we click video po, and then URL, i-paste lang po natin dyan. And then create. Ayan na po. Nakalagay na po tayo ng video. Again, 2 minutes para maglagay po ng video. Ayaw mag-play, Ma'am Irene Gonzalez. Baka po hindi po tayo naka-customize, ma'am. Click lang po natin yung customize. And then, ayan po, hintayin po natin kung saan po natin siya nilagay. And then, educational videos. And then, ayan po, ma'am. Pag kinlik nyo po siya, nag-play po siya, ma'am. And then, ito po yung video URL natin. Ayan po. Nag-play po siya. Okay, question. Si Sir Ryan, can they still watch the video offline? Definitely yes, sir. Miski naka-offline, mababasa, ma-review po yung mga videos na yan. Paano po malalaman ng pupil ko yung specific lesson na ginawa ko sa CoToby Reader? So, ang ano po kasi, sir, tulad po ng ginawa po natin kanina, isa-save po natin siya using the learning competency. Halimbawa ako po, isa-save ko po siya mamaya or yung book title po natin dito ay Surface Area of a Cube. Basically, sir, paggawa po natin ng learning materials, medyo tricky po kasi or malilito ang bata kung halo-halo po ang topic. So, mas maganda po, one topic, one CoToby po para mas maayos po. Ma'am Nancy ko, may movie. Sir, pwede po ba yan mag-install ng CoToby? Dalawa po yun. CoToby Author, install po natin sa laptop. Pangalawa po, CoToby Reader, install po natin sa Android phone. Yung CoToby Author po, napanggawa po ng ating pong eBook, yung ginagamit po natin yung CoToby Author, hindi po siya pwede sa cellphone. Ang pwede lang po sa cellphone, CoToby Reader. Maximum time limit na dapat i-insert, Ma'am Fasigado, wala po. Ma'am Rachel Fabriag, kapag nakagawa po ba kami ng isang lesson, kanino po ipapacheck? Depende na po ito kasi in the LR processes po, nagkakaroon po tayo ng school-based critiquing kasi meron po tayong learning resource committee sa school. Halimbawa ako po ang developer, nag-develop po ako ng math. Po-forward ko po yan kay LR coordinator ng school, then po-forward po ni LR coordinator sa subject expert po. Halimbawa, ang ginawa ko po ay math. Ipapacheck po niya yan sa math subject expert. Pag in-approve na po ni math subject expert, tsaka na po ngayon po-forward kay principal para po may forward ni principal kay LR po or directly po doon na po sa supervisor. Yung kanina po, ang sinabi naman ni Ma'am Ruby, since medyo nagkakaroon tayo ng problema sa face-to-face, pwedeng gumawa ka and inform niyo po si principal or pacheck niyo po kay principal muna yung ginawa niyo po and then pag pinayagan na po ni principal, tsaka nyo na po i-forward sa inyo pong supervisor.
Now, para po ma-check ni principal, dapat po si principal meron din pong CoToby reader. Kasi hindi po niya ma-view yung libro hanggat wala po siyang CoToby reader. Next, my own video. Okay. Okay, thank you Ma'am Pasigado. Thank you Sir Alan for some clarifications. QA for the developer. Mahalaga po yung factor po ng quality assurance po. Ngayon, meron po pwedeng hindi na mag-undergo ng quality assurance. For example, sa Mandaluyong, ang dami nating published material doon sa LR portal ng buong Pilipinas. So yun, na-upload na siya sa LR portal, sa LRMDS portal, ibig sabihin nag-undergo na siya ng quality assurance. Para hindi na po siya i-check yung content, sabihin nyo na lang po, sir, ito po ay galing na po sa LR portal, uploaded na po, kinonvert ko lang po to make it interactive. Ayan, Maria, Cristina, Shera, Belenzo. Sir, wala po sa option yung ibang brand ng phone. Okay lang po yan, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. Babasahin pa rin po yan ng inyong cellphone kahit wala po rin sa pagpipilian. Kaya po kanina, ang pinipili po natin reflowable kasi po susunod po yung appearance ng ebook dun po sa cellphone na meron po tayo. Kaya po ang pinipili po natin ay reflowable. May CoToby reader po ba for laptop? Ma'am, yung iba po kasing laptop, yung mga medyo latest na laptop, pwede po ma-install yung CoToby reader, gumagana rin po. Tulad ng laptop ko, gumagana rin po siya. Yan po. Hindi po ba pwedeng isend sa mga bata hanggang di po umate ng pwede naman po? Ayan po, si Ma'am Aline nag-message po, si Dr. Aline Mendoza. Thank you po Dr. Aline. For SDO Mandaluyong, we will have our committee organizational structure for the quality assurance of digital learning materials uploading. Thank you po Ma'am Aline for following our discussion and for informing us about the plans to create our committee on organizational structure for quality assurance. So ayan, dati kasi meron na tayong division quality assurance team. Ngayon naman, syempre, may bago naman po ulit tayong quality assurance. Thank you po, Dr. Aline. Good morning po. Okay, tapos na po tayo sa pag-insert ng video. Ang kagandahan po sa nangyayari sa atin is, yung may tanong po kayo, nalalagay po natin kaagad yung mga tanong po, nasasagot po natin kaagad. Ma'am Annie Veloso, wish you will have another session, Sir Buds, for NDFES. Just let me know, ma'am. Kung gusto niyo po, magkaroon po tayo ng session sa school po ninyo para mas ma-develop po. Pero webinar style lang po ulit tayo. Okay po. Ngayon po, proceed na po tayo sa most important part of our module. Di ba po, in everything that we do, in every module, meron po tayong pinakadulo, we call it as the evaluation or the assessment. Ngayon, ang gagawin po muna ulit natin, add po ulit tayo ng title, and then reflowable, and then ilagay na po natin ay evaluation. And then, nakapag-create na po tayo ng evaluation. Okay. Nakapag-create na po tayo ngayon ng evaluation. Ngayon, ilagay po natin dito ay evaluation sa taas. Sige, ilagay po muna natin yan para meron po tayong mailagay na. Again, evaluation or the assessment. Bahala po kayo. Okay, paano po again? New chapter. Pag-create po natin ng new chapter, reflowable, and then ayan po, change it to evaluation po, Ma'am Janet Manuel. Ayan po. Nakapag-create na po tayo ng chapter. Ayan, Ma'am Lydia Morito. Thank you, ma'am. Sige po, tingnan po natin yan. Ayan na, Ma'am Margie Mahinay. This is her question. Sir, pwede po ba rito summative test? Pwede po. Kaso nga lang sa ngayon po, medyo meron po tayong restrictions kasi po, ang CoToby Author na ginagamit po natin ay free. Ibig sabihin po, hindi po siya yung license po. Kasi po, pag bumili po tayo ng basic plan, medyo mahal po. It's 6,000. Pero I think there's a plan po na each division po mabibigyan po ng isang license CoToby Author po para po ma-enjoy po natin yung full functionality. Ngayon po, ang gagawin po natin muna ay assessment.
true or false ang gagawin po nating tanong. Okay? Halimbawa po, evaluation na. Enter lang po natin para bumaba po yung cursor. Once na in-enter na po natin yan, ma'am, andito na po, i-click po natin yung questions. Ito po, click questions. Once na kinlik po natin yung questions, may lalabas po na panibago po. Okay, ayan na po ang lumabas. Sa title po, dito po natin lalagay yung directions or panuto. Halimbawa, read each item carefully. Click the best answer. Okay, this is my read each item carefully. Click the best answer. Ayan, tignan po, sabi po ni Sir Alan, he's from ICTS Department of the DepEd sa opisina po ni Director Abram Abanil. Yes, malapit na po ang purchase ng account. Wait lang po as per Director Abram update. Ayan po, meron pong update. Mag-purchase na po ng licensed version of CoToby para po ma-enjoy po natin yung full functionality po ng ating pong CoToby Author. Okay, again, sa direction po muna tayo. Read each item carefully. Click the best answer. Ngayon po, nakapag-ano na po tayo. Tulad po ng sinabi ko, ang una po natin gagawin ay true or false. Para makapaglagay po tayo ng tanong na true or false, i-click lang po natin si true or false. Ayan, true or false. Ayan, meron na po tayong tanong for true or false. Ngayon, ilagay po natin yung tanong. Cube is a solid object with 4 surfaces which are all the same size. Okay, ulitin ko po Nakapag-insert po tayo ng question kasi po, kinlik po natin si true or false. Ayan, insert. Yes, pwede pong ma-view pa rin. Okay, ngayon po, nalagay po natin yung tanong natin. Cube is a solid object with 4 surfaces which are all the same size. Dito po sa dulo, ipoprogram po natin yung sagot. Ayan po, makikita nyo po rito sa kabilang side, may true or false po. Ayan po, meron po tayong true or false dito. Ma'am Manuel, sir, ano po i-click after maklik ng new chapter for evaluation? Ma'am, ang ano lang po, para po ma-view po natin yung balik po tayo sa working area and then click po natin yung question dito para lumabas po siya. And then ayan po, ang answer po natin sa number 1, cube is a solid object with 4 surfaces which are all the same size. Ang sagot po dyan ay false. So, pinrogram ko siya as false. Kagandahan po kay CoToby, pwede po natin lagyan ng answer explanation. Ano po yung answer explanation? After pong sumagot ng bata, makakapag-search, makakalagay po yung explanation. Add explanation. False. Sorry, pumiyok po. False. Kasi po, cube is a solid object with 6 surfaces which are all the same size. Okay. Sige po, Sir Ryan Geres. Meron po, nare-record po yung score ng bata pero ang nakakakita lang po noon ay siya lang po muna. Kasi po yung CoToby Author po natin, stand-alone po siya. Ginagawa na po namin ng paraan na paano po maire-record po ng teacher yung score po ng bata. Basically, pwede yun, pag pinasok na natin siya sa LMS, magkakaroon na po siya ng mechanism na ma-record po ng bata yung score po niya. Pero sa ngayon po, dahil nag-work po siya ng offline, yung bata po, makikita niya po yung score niya, makikita niya po kung siya nagkamali, pero si teacher po, hindi po niya ngayon hindi niya po ma-monitor kung ilan. Pwede niyang ma-monitor, tatanungin niya yung bata. Isa-send yung screenshot. Ang kailangan po natin doon is yung trust and confidence doon sa bata natin. Okay, ngayon tapos na tayo. Nakapag-insert tayo ng question, nakapaglagay tayo ng false, nakapaglagay tayo ng explanation. May tanong, Sir, Filipino po ako.
hindi naman po true or false ang gagawin namin doon. Tama o mali, oo o hindi. Madali lang po, may explanation po tayo dyan. Halimbawa, si Emilio Aguinaldo ang pambansang bayani ng Pilipinas. Okay, nag-insert na po ako ng tanong, si Emilio Aguinaldo ang pambansang bayani ng Pilipinas. Dito po sa dulo, sa true or false, ayan po. Now, dito po, true or false, wala pong wala po diyang tama o mali. Paano po namin gagawin? Huwag niyo pong i-click sa true, huwag niyo pong i-click sa false. Ang i-click po natin ay edit choices. Once we click edit choices, ayan po, mababago na siya. Pwede siyang gawing first choice, tama. Second choice, mali. And then click lang po natin tong violet, apply changes. So si Emilio Aguinaldo ang pambansang bayani ng Pilipinas. Mali. Ngayon, add answer explanation again, lagay mali. Si Dr. Jose P. Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Okay po. Ngayon, nalagay ko na ngayon yung explanation. Alam ko yung iba po sumasabay, yung iba po nag-aantay matapos. I'll give you 2 minutes para po makapag-create po kayo ng miski isa lang po munang true or false. Then mamaya titignan po natin yan. Pwede po, yung exercise question po. Kasi ito na po yung assessment part ni CoToby. Kung yung school nyo po willing po mag-establish ng LMS, yun, dun po sa LMS na pong iyon, dun po siya may capability na real-time recording ng scores ng mga bata. Pero ngayon po, this is just an alternative. eBook po muna tayo. Again, I'll give you 2 minutes para mag-create ng ating multiple choice type of question. And later on, titingnan ngayon natin ano bang itsura ng exam natin. Yung iba dyan, nakapag-view na, na-customize na nila kasi excited sila, okay lang po yun. Ang mahalaga na ma-master po natin yung skills. Again, it's 11:21. Susubukan po natin natapos ng 11:45. Pasensya na po talaga. Ma'am Maylene Guerrero. Yan po kasi ma'am, pag na-submit niya na po, hindi na po mababago yung sagot. Ang pwede na lang po niyang gawin ma'am is to go back dun sa exam part. Pwede niya po ulit i-retake ng i-retake for mastery po. Dahil nga po self-paced learning po siya. Ayan. Ma'am Eileen Grace Rabasto, auto-save po ba ito, sir? Thank you, ma'am. Nakalimutan ko po. Mamaya po, isa-save po natin. Salamat, Ma'am Eileen, for reminding me na mag-save po tayo. Okay, tapos na po tayo. Click Create. Yan, lalabas na po siya. Ngayon, save po tayo. Thank you, Ma'am Eileen. Para mag-save po tayo, dito po tayo pinakamahalaga, sabay-sabay po tayo ng pagsasave. Dito po sa taas, meron po tayong pagpipilian. 4 po yan. We have the new, we have the open KPUB, EPUB, save, and save as. Ang kiklik po natin yung save as po. Ito po. Ma'am Rachel Pabriag, 1 lesson, 1 CoToby po. Yes, ma'am. Para po organize po tayo. Ayun, sa ngayon wala tayong LMS, basic lang po talaga. Tulad na sinabi ko kanina, ilagay sa drive or i-share po sa ating messenger ng ating mga bata. Hindi na po. Wala na po, Ma'am Jose, talagang pag nakasagot na yung bata, ang gagawin na po niya, umulit po uli, and then sasagot po ulit siya. Okay, dito na po tayo. Click po natin yung save as. Pag click na po natin yung save as, ayan na po ang lalabas. I-click po natin siya sa desktop. Ayan po. And then, ang title po natin, ano po ba yung title ng module? Surface area of a cube. And then, save po natin. Ayan po. Then, mamaya na natin anuhin yan, magsasave yan. Paano natin malalaman na nakasave na po siya? Tingnan nyo po sa inyong desktop. Ito po yung icon niya sa desktop po ninyo. Ayan po. Yung parang blank bond paper with violet po. I think pwede po siya, sir, kasi ma-upload naman po siya. Later on siguro, ask natin si Ma'am Dorothy kung ito ba mga EPUB file ay pwedeng mailagay sa Google
classroom. Pero ideally, parang pwede naman po. So mamaya tingnan natin kay Sir JD or kay Ma'am Dorothy kung pwede siyang ilagay kasi EPUB naman po ito. Pero kanina sir, sabi ko pwede po. I-confirm po natin para po sigurado po tayo. Ma'am, paano po may ilalagay yung tamang sagot? Ayun, sige po, tingnan po natin ha. Paano may ilalagay yung tamang sagot? Ayan po. Halimbawa po, ayan po ma'am, inedit po natin. Dito po ma'am sa gilid ma'am, ito po, may true or false po dyan ma'am. Pipiliin nyo po kung ano po yung sagot. True or false. Ayan, may answer na po tayo from Ma'am Dorothy Grace. Yes daw po, pwede daw po. Salamat po. Para ma-program po natin, dito po natin lalagay. Ayan po, dyan po natin malalagay yung tamang sagot. Pero dun po sa pag-view ng mga bata, hindi na po nila malalagay yung tamang sagot kasi po nakaprogram na po yung sagot. Okay, tapos na mag-save, tingnan na po natin ngayon. Back po tayo sa Customize. After po natin mag-back sa Customize, ayan, kailangan lang daw po ng shareable link. Maraming salamat po Ma'am Dorothy Grace Reyes. Dito po tayo sa evaluation. Ayan po, tingnan po natin yung ginawa po natin. Number 1 is false. Ganyan po yung mga bata. Kailangan masagutan po nila lahat inong tanong. False. And then, si Emilio Aguinaldo ang pambansang bayani ng Pilipinas. Mali. And then, pag sinubmit ng bata yan, may nakalagay po, your score is 100 over 100. You got 2 questions out of 2 correctly. There is an immediate response, and then po papansinin nyo, number 1, bakit false? False. Cube is a solid object with 6 surfaces which are all the same sizes. And then sa baba, mali, si Dr. Josepe Rizal ang pambansang bayani. So dito, sa paglalagay natin ng answer explanation, nagkakaroon na kagad ng immediate feedback and realization yung bata na, ay, oo nga, hindi pala 4, 6 square faces pala yun. So, meron po siyang sagot kaagad. So I hope nakita po natin yung kagandahan po ni true or false evaluation. I'll give you 3 minutes again, ay 2 minutes para i-explore po. And punta na po tayo sa last part, yung multiple choice po ulit. Thank you, Sir Steve Custodio, for that message po. Sir Steve Custodio from Mandaluyong High School, I think. Okay po. Tapos na po tayo sa true or false. Ang gagawin naman po natin ay multiple choice type of question. Paano po tayo mag-i-insert ng multiple choice type of question? Ganun lang po ulit. Pupunta lang po tayo rito sa question. Ayan po, click po natin si question. Ngayon po, ang kiklik po natin dito ngayon, direction po ulit. Directions. Read each item carefully. Click the best answer. Same lang po. Bakit po natin hiniwalay si multiple choice at si true or false para po nakaseparate po sila. Para halimbawa, alam ng bata na itong particular part of the exam ay true or false and sa kabilang part naman ng exam ay multiple choice na po. Okay. Now, dito po, ang kiklik po natin ngayon ay MCQ single choice. Again, MCQ single choice. Ulitin ko lang po. Ano pong ibig sabihin ng MCQ single choice? Multiple choice question, single choice. Ibig sabihin po, isa lang po yung tamang sagot. And then, click, enter the question. Enter na natin yung question. Simplihan lang natin yung tanong. Isa lang lalagay natin para maaga tayong matapos. Sorry po. My question is, what three-dimensional object has 6 congruent faces? Next, we have square. We have cube, pyramid, rectangle,
rectangular prism, and sphere. Dito po sa paggawa po ng ating multiple choice type of question ay kailangan po we need to follow yung test construction po. Una po, minsan po kapag sa mga choices po na word, pwede pong alphabetically arrange. Pag ang choices po natin ay numbers po, pwede pong from highest to lowest or lowest to highest. Kailangan din po natin consider po iyon. And basically, kailangan din po natin i-apply yung Bloom's taxonomy, yung pong higher order thinking skills, yung from remembering, yung pong ano po, parang bridging po ng questions po natin. Wala pong limit ang paglalagay po ng tanong. Pwede po yan ma'am, pre-test and post-test po. Yung pre-test po, ilagay nyo po sa madang harapan ma'am, bago po yung introduction na lesson. Yung post-test, lagay nyo po sa dulo. Wala pong limit ma'am ang tanong po natin. Okay, nalagay na po natin yung tamang sagot, ay nalagay na po natin yung tanong, nalagay na po natin yung ating choices. Ngayon, ipoprogram na po natin yung atin pong sagot. The answer is letter A, cube. I-click lang po natin yung A, ito po, para ma-program na po na siya na po yung sagot. Okay. Add answer explanation. Pwede po ulit kayo maglagay. Add answer explanation. Tingnan lang po natin. Bakit ayaw lumabas ng add answer explanation po? Ayun. Cube is a space figure with 6 congruent faces. Ayan po. And then create na. Pag pin-review natin yan, na-create na natin, customize po ulit natin, and then, ayan na po, lalabas na po dyan yung pong mga pagpipilian po natin. Evaluation, and then true or false, letter A, cube, submit lang po ng bata, and then, ayan na po, meron na pong response kagad sa baba. I'll give you 2 minutes para po makapag-create po tayo ng multiple choice type of question. After nyan po, publishing na po tayo ng output po natin. Shareable link. I think meron po tayong sessions para po sa GSIT for Education. Madidiscuss po yan nila Sir JD po. Okay, I hope tapos na po ang lahat. Ang gagawin na po natin ngayon ay isa-save na po natin yung atin pong output. Tulad po ng sinabi ko po, ito pong ginawa po natin ay basic po ito. Simple lang po yung inilagay natin ng mga text, konti lang po. Pero kung marami na pong text yan, insert lang po kayo ng insert ng text, wala pong limit yan. Insert lang din po kayo ng insert ng images, wala pong limit yung pong pag-i-insert po natin. Ngayon, save na natin. Click po natin ulit yung save as or yung save lang po. I-click lang po natin yung Control S kasi na-save na po natin kanina or this one, save, para po ma-save siya. So, sinasave na po siya ng ating computer po. Okay, ngayon naman po, hawakan po natin ang ating Android phone, ang ating pong cellphone, mobile phone po natin. Ang gagawin na po natin ngayon ay magda-download po tayo ngayon ng CoToby Reader. Again, ang kailangan po natin ay CoToby Reader. Papaano po tayo makakapag-download ng CoToby Reader? Punta po tayo sa Play Store. Ayan po, inaano ko na po step by step. Punta po tayo sa Play Store and then i-search po natin ang CoToby Reader. Or isa-share po namin sa inyo yung link. Nandiyan po yata sa ating, nasa baba po yung link po ng ating CoToby Reader. Wala, CoToby Author lang po. For CoToby Reader, pwede po kayong pumunta ng Play Store. I-search lang po natin ang CoToby Reader.
Again, search natin si CoToby Reader. Ano po yung logo ni CoToby Reader? Ito po yung logo ni CoToby Reader. Ayan po, video ko na po. Hanapin lang po natin sa Play Store, CoToby Reader, and then download na po natin sa ating Android phone, mobile phone. Kapag po hindi po kayo makapag-download po ng atin pong CoToby Reader kasi nasa ano po kayo, naka-smartphone po kayo, simple punta lang po tayo sa CoToby, search lang po natin CoToby Reader, and then ayan po, si CoToby Reader, pag kinlik po natin siya, medyo nagbabuffer lang po, matagal lang po. Pag kinlik natin siya, meron pong choices dyan na for Windows, for Android, for iOS. Ayan po, nasa babang baba po, ayan po. Download the CoToby Reader app. Download for Mac, for Windows, for Google Play, for App Store. So ayan po. Again, ito po yung link. Ilalagay ko na po rito yung link. 5 minutes for this one para makausad na tayo, and then ilang minuto na lang patapos na po tayo. Ayan, Sir Manuel Laguerta, yung pong CoToby Author po, sir, ito po yung ini-install po natin sa laptop. Si CoToby Author po, it is an authoring tool na intended po para tulungan po yung teacher na makagawa po ng atin pong eBook materials po. So, si CoToby Author po, siya po yung ginagamit natin para makagawa ng eBook. Kailangan po siyang i-download sa ating mga laptop, desktop. Si CoToby Reader naman po, Sir Manny Laguerta po, ito naman po yung ginagamit po natin, sir, para po ma-open po natin yung published copy po ng ating ebook. So, si CoToby Reader lang po ang may karapatang makapagbukas po ng ating output. Si CoToby Reader, sir, pwede siyang i-install sa laptop kung may Play Store yung laptop kasi yung mga latest model meron po. And then sa cellphone po, pwede po siya. Kung pong ang cellphone po natin ay Android phone, pwede na po tayo pumunta sa Play Store. And then kung medyo high-end po, iPhone po, punta po tayo sa iPhone Store po ba yon, and then makikita po natin or punta po kayo sa link na to, eto po siya. Download for Mac, download on the App Store. So yun po, CoToby Reader. Okay na po? Opo, CoToby Author for laptop po. And CoToby Reader for the device sa cellphone. Pero kasi sir, yung laptop natin na HP, nakapag-open siya ng CoToby Reader na app, nakapag-download po. Pero basically, talagang ang CoToby Reader sa cellphone po. Thank you, Sir Alan. Okay, ngayon tapos na po tayo, na-save na po natin ngayon. I-close na po natin siya. Punta po tayo ngayon sa desktop. Ang kailangan po natin ngayon, ma'am, ay yung ating pong cellphone po. Wait lang po. Okay. Ang kailangan po natin ngayon, ma'am, ay ito pong cellphone po natin and ito pong data cable po natin. Bakit po natin kailangan ngayon to? Kailangan po natin siya kasi po ita-transfer na po natin ngayon yung files po natin sa atin pong cellphone po. Ngayon, ayan po, i-save po natin, ilagay lang po natin sa USB port, yung pong ating charger. Pag nalagay na po natin yan, okay, sa cellphone po natin, meron po tayong choices.
Pag ginawa po natin yan, meron po tayong 3 choices sa cellphone po natin. Tatanungin po tayo, anong gusto natin gawin dun sa ating cellphone? Una po, we have use USB to first transfer photo. Ibig sabihin, intended lang siya to transfer photos. Another one, transfer files. And another one, charge only. Ang kiklik po natin, transfer files. Once nakilik na po natin yung transfer files, pwede na po tayong mag-transfer po. Okay. Ngayon po, ang gagawin po natin, copy na po natin. Asan po yung file? Ito po yung file sa area of a cube. Right click. And then, copy lang po natin. Punta po tayo sa my computer. This PC. Hanapin po natin yung pangalan po ng cellphone po natin. The name of my cellphone is OER Buds. And then dalawa po yan. It can be internal storage or pwede naman po ang SanDisk memory card or yung memory card po natin. So ako po, isa-save ko po siya dito sa internal storage. Kung papansinin niyo po, ang dami pong folder. Huwag na po nating ipasok sa folder kasi mahihirapan po tayo. Ilagay lang po natin sa atin pong CoToby. Diyan sa labas lang po. Copy and replace. Ayan po. And then, lalabas na po ngayon yung ating file. Ayan na po. Nandito na po yung ating surface area of a cube. Ngayon po, paano natin siya mabu-view sa ating cellphone? Sa ating cellphone, i-open po natin si CoToby Author. Ganito po dapat ang interface ni CoToby Author. Ayan po, ganyan po yung itsura ni CoToby Author sa inyo pong cellphone. On my end, bubuksan ko si CoToby Reader pala. CoToby Reader sa ating cellphone, sa aking laptop rather, sa inyo po sa cellphone po. Ayan po, meron po tayong 2 choices po dyan. Open EPUB and Shared Library. Ang kiklik po natin ay Open EPUB. And then hanapin po natin si EPUB. Ayan po, magsa-search siya. Halimbawa, hanapin ko sa cellphone ko, OER Buds, internal storage. Ayan, nasa dulo yan. Nasa dulong-dulo yan ng cellphone natin. Hanapin yung surface area of a cube. And then open. Ulitin ko po, wag niyo pong i-open po, wag niyo pong ipapasok yung file sa isang folder. Kasi po mahihirapan pong makita ni CoToby. Dapat po nakalabas lang po siya. Ito na po yung ginawa natin kanina. Introduction. Ayan po, nandiyan na po. Naglagay po tayo ng gallery. May caption po siya. Naglagay tayo ng images about panahon ng hapon, gallery type. And then, meron tayong comics, pwede nating ma-extend yan. And then, proceed tayo sa next one, educational video. Ito yung educational video na in-insert natin kanina. Medyo may problema lang. Educational video. Na-delete ko yata yung video rito. And then, evaluation. Ayan na po. False, false, and then submit answer. Once you submit answer, may lumalabas na po dyan na ating immediate response po. Na explanation po agad. And then, sa baba po, cube, submit answer, may response, and may explanation po. Now, I'll give you 3 minutes para i-explore po ang ating gawa po. Ayun, ma'am, pwede po tayong medyo malungkot, tama, medyo malungkot nga. Sir, ma'am, pwede po tayong mag-insert po ng title ko, ng ano po natin, ng atin pong book cover po. Paano po tayo mag-i-insert, ma'am? Halimbawa po, open po uli natin si CoToby Author. Open natin yung output natin kanina. Good question po. Pwede po tayo maglagay po. Ay, ma'am, sa set consulta, kapag wala po lumalabas na ask po na choice like charge or transfer, baka po yung cable po natin is intended for charging only. Kasi meron pong ganun na mga cable po, charging cable na for charging lang po siya. Meron naman pong mga cable intended po for transferring of files.
baka dun po tayo nagkakaproblema. Ano po kaya ang reason why corrupted sa phone ang reader? Ma'am, punta po ako sa inyo mamaya, Ma'am Janelle. PM ko po kayo kasi medyo dyan din problema before. Okay, ayan po. In-open po natin, file, open. Ayan po, surface area of a cube. Ngayon po ma'am, pwede po rito, meron po kayong designated na nagawa na po layout kung paano nyo po gagawin. Dito po ma'am sa book, ayan po, dito po sa book ma'am, edit cover page. Pag in-edit cover page nyo na yan ma'am, pipili tayo ng picture. So dito po, wala po kasi akong magandang picture na may ilalagay. Ilagay ko na lang po muna yung picture ko, pasintabi po. Ayan. Halimbawa, ilalagay ko. For example lang po ma'am. And then, nagkaroon na tayo ngayon ng atin pong image cover. Ulitin ko lang po, paano po maglagay ng image. I-click na po natin ito, this one. Edit cover image. And then, hanapin na po natin kung ano po yung gusto natin gawing cover image. And then, Control S lang po. If I'm not mistaken, si Ma'am Rachel Margales from Mandaluyong High School na lagi din namin nakakasama sa Acer. Okay, pag inano na po natin yan, open EPUB. Ayan, dito po kasi ma'am, hindi natin makikita yung cover natin, pero mamaya mag-aano siya, mag-a-appear po siya. Evaluation. And then ayan po. So dito po lalabas yun, yung CoToby. Saan po natin makikita yung ginawa natin na cover? Dito po sa baba, sa mga na-open na po natin na CoToby files, doon po mag-view yung atin pong mga files na ginawa at yung cover po na inilagay po natin. Ayan, medyo hindi pa po siya nag-register. Dito po yun, dyan po siya lalabas. Okay po? Now, I think that concludes my webinar session on development of interactive ebook materials. I would like to apologize for the things na hindi ko po na-share sa mga pagkukulang ko po on this session. Hopefully, I was able to impart my knowledge on how to develop interactive ebook. Kasi po kami po, we believe na ang mahalaga po sa ngayon matutunan ng teachers are the essential skills on how to manipulate this CoToby Author, this CoToby Reader, and after this session, dahil nasa inyo na po yung installer, it's up to you po to explore. Meron po kaming hindi na ituro na kayo po ang mag-explore na pwede po rin yung gawin sa bahay po ninyo. Ang pakiusap lang po namin is, hindi naman po namin nare-require na gamitin po ninyo ito. We are just giving you an alternative way on how we can deliver our lesson, on how we can present our modules in an interactive way. Tulad yan na sinasabi kanina pa, matagal na, ang word ngayon ay the new normal. We are now entering the new normal na pwede na po kung saan from face-to-face ang nagiging modality na po natin ay online learning po. So, since kayo po yung mga naunang umattend po ng ating webinar session, tulad nga ng sinabi ni Sir Anthony, tayo ang magiging pusher sa ating mga divisions, sa ating mga schools. We need to push our teachers, not to push, we need to encourage them to create ADM materials, to upgrade their ADM materials from PDF to interactive ebook. Kasi once na na-empower natin sila, once na na-push natin sila, magiging successful sila sa ginagawa nila. And if we teachers are empowered to do such thing, na meron tayong kakayahan ng mga ganong bagay, there's a possibility na matranslate natin yung ginagawa natin sa academic performance ng bata natin. At the end of the day, let's always remember, as a teacher, we need to develop a globally competitive learners ready to face the 21st century skills. Pero kailangan pa rin natin sa alang-alang ang core values ng DepEd, maka-Diyos, makakalikasan, makatao, at makabansa. Once again, maraming salamat po sa pakikinig ng almost 3 hours sa aming session for this one. Pasensya na kung may mga napag-iwanan. Tulad ng pinangako namin, I'll give the link
to Sir JD Mercado. Siya na po ang magbibigay sa inyo ng materials po, ng mga tutorials po on how to navigate our CoToby Author. Once again, maraming salamat po sa ating SDO Mandaluyong, our SDS, Ma'am Romela M. Cruz, our CID Chief, Dr. Alin G. Mendoza, our SGOD Chief, Ma'am Emma G. Arubio, our ITO, Sir John Daryl S. Mercado, our EPS, our SEPs, and all the officials of our SDO Mandaluyong, Sir Kamangeg, our Division Librarian. Once again, maraming salamat, and sana po magamit po natin. If you have any questions, message nyo lang po ako or si Sir JD, sasagot po kami right away. Thank you po, Sir JD. Alright, so magandang tanghali po sa inyong lahat. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat kay Sir Bads for accommodating our request to be our session speaker this morning. So it's such a good way to start our week this week by attending a session on development of interactive ebook. So maraming salamat sa iyo, Sir Bads, for Thank you, always sir. being here for the Division of Mandaluyong City. So nakapag-thank you ka na, and gusto ko ulit idagdag si Ma'am Ruby sa ating session. So tatlo na tayo sa screen para tayong power range. Power pop. Okay, so ayun po. So Ma'am Ruby, any last message for all of them? Okay, so salamat po at attend po kayo dito sa webinar natin, and hopefully ma-share nyo po ito sa inyong mga co-teachers, and let us multiply po. Lahat ng developers, sana mag-multiply po tayo para dumami po yung ating learning resources, available learning resources. In fact, marami na po tayo na nakapublish sa DepEd LR portal, and since na quality assure na yon, pwede nating i-download yon and then gawa natin ng interactive learning materials through ADM module style. Alright, Or so format. thank you po Ma'am Ruby, and thank you Sir Bad. So sa lahat po Thank ng you po. audience natin today, in behalf of the Schools Division Office of Mandaluyong City, led by its Superintendent, Dr. Romela M. Cruz, CID Chief Dr. Alin G. Mendoza, SGOD Chief Mrs. Emma G. Rubio, and sa lahat po ng supervisors and officials po ng Schools Division Office of Mandaluyong City. Maraming salamat po for being with us for almost 3 hours. I'm sure marami po kayo this morning. Just quick reminder lang, the session will be available po sa learn.fedmandaluyong.org. Ayan, so flash ko lang. So ayan po. So punta lang po kayo dyan sa website natin. Madali lang po siyang tandaan. learn.fedmandaluyong.org. Kung gusto niyo po mapanood ulit ang session ni Ma'am Ruby at Mr. Bad, i-click ko lang yung poster nila at ma-redirect kayo doon sa video ulit. Then, yung slides po na ginamit ni Ma'am Ruby at lahat ng mga files na shinare po ni Sir Bads ay doon din po makikita at ma-download. And lastly, of course, because of your participation, active participation in fact, this morning, so you may claim your digital certificate through the page na nandun din po sa learn.fedmandaluyong.org. So everything will always be there sa learn.fedmandaluyong.org. So it is a website made in Google site, so it is available for everyone's use. Ayun po. So yun din, Sir Bads, ay gusto kong magpasalamat kay Sir Alan Palaganas. Can Yes, sir. give thanks Yes. to Sir Alan, thank you. Sir Alan, thank you. Thank you, Like- SDO Mandaluyong officials din, lalo na kay Ma'am Romela, kay Ma'am Aline, kay Ma'am Emma, and all the learning area supervisors at PSDSS. Salamat dahil alam ko naman na para maging successful ito ay shinare natin sa mga participants yung link para at least makapag-participate sila at makapag-develop ng kanilang own materials.
And hindi pa po natatapos dito ang mga session. Meron pa po tayong session bukas. So just look for the announcement from the Facebook page ng DepEd Mandaluyong. So it is DepEd tayo dash DepEd, Division of Mandaluyong City. Again, it's search nyo lang po sa Facebook, DepEd Mandaluyong o Division of Mandaluyong City. Then we are planning to have another run of Mandaluyong webinar series. I'm sure marami pa po kayong lesson o topics na gustong matutunan. And we are open to your suggestions. So if meron po kayong gustong topic na matutunan, pwede niyo po akong email. My email is jd.mercado@deped.gov.ph. So kung may naisip po kayo na topic at meron po kayong suggestion, pwede niyo po akong email. Or kung gusto niyo po, kayo po ang mag-share ng isang particular topic, isang particular session, open din po kami sa inyo. So please express your interest via email. So send me an email. It's jd.mercado@deped.gov.ph. Or kung friends po tayo sa Facebook, just send me a PM. Okay? Ayun. So I think wala na po tayo masyadong sabihin para makapag-lunch na sila. So again, thank you so Sir much. Bud, pala. Thank you, ma'am. Kasi isang call ko lang kay Sir Buds. Yes, kaagad. Diyan ako bilig kay Sir. Hindi nakakalimot sa SDO Mandaluyong. Even, napaka-complicated ang schedule niya ngayon. Alam ko, hectic, pero nagpaubaya po siya ngayon. Yes, of course. You're welcome, ma'am. Yan. Okay? So with that, sabay tayo mag-wave. Bye-bye po. Bye-bye sa kanila. Bye. Bye-bye po. Salamat po.